Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa ating pong mga beloved elders, beloved preacher, beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen. Katuwang po ang kanilang butihing anak, ating pong beloved sister, Sister Divine Nier, praise the Lord. At sa mga beloved viewers po, atin din pong silang binabati, mga minamahal, sa ating pong live streaming, mapapanood na po tayo sa YouTube, o kaya sa Facebook, mga minamahal, amen, kayo po ay nakaantabay dito po sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus, the true church of our living God, amen. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Purihin po ang ating pinakamamalapang sinasabi ng aklat ng mga Epeso, Kabanatay 5, Talatay 16, mga minamahal, na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama, mga minamahal. Amen? Ating pong samantalahin, mga minamahal, lalo't po tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, na sinasabi ng aklat ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Samantalin po natin ang panahon, mga minamahal. Huwag po nating pabayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal. Lalo na ngayon, mga minamahal, ay atin pong namamalas, mga minamahal. Malapit na po ang pagdating ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Wala po tayong panahon upang magpahinga, mga minamahal. Amen. Lalo po tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapat ang nais, ang babalikan ng ating pinakamamahal na Jesus ay yung maiinit sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po'y talagang magpakainit ating ipagtrabaho ng may takot at panginginig ang ating mga kaligtasan. Amen. At sa mga oras na ito, mga minamahal, ang una po natin isasagawa ay ang purihin ang ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat sa pagpupuri, diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat sa langit, mga minamahal, doon po minuto, oras-oras, every seconds, mga minamahal, nagpupuri sa langit, mga minamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa, mga minamahal, tayo na po, mga minamahal, ay tinuturuan kung paano magpuri. Ating purihin, ating pinakamamalapang Jesus ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Kapag sinabing buong lakas, talagang papalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Iindak, sasayaw ng makalangit na sayaw, at kung talagang hinihingiling ng tugtugin, mga minamahal, na tayo tumalon, talagang tumalon, mga minamahal. Amen? Ating ipakita, mga minamahal, yung ating pagmamahal sa ating pinakamamahal na Diyos, na ating pong pupurihin ng ating buong puso, buong kaluluwa, buong lakas ang ating pinakamamahal, sapagkat sino rin po ang makikinabang, tayo rin po, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Kapag tayo po'y nagpuri, mga minamahal, sama-sama nagpuri, ibinigay ang ating buong lakas sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Jesus, nakaabot sa trono ng biyaya, mga minamahal. Amen? Nalugod ang ating pinakamamahal Jesus, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam sa tuwing tayo po'y nagkakatipon, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, kaya lumuhod, itaas po ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po'y patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? At bilang panimulang panalangin, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, dumudulog sa trono ng biyaya,
Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Hallelujah, sa mga oras di po namin nababantay aming mga sarili. Ayon sa iyong kagandahang loob, o malaping Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, minamahal, ginagalang Bangilista, Pastor Well Estrada Almena, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan at langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alis yung pinagpalang mga awit sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog susi ng pagpapala maging sa aming special offering. Hagit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito sa aming mga minamahal na kapatid naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, umalapay Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, ang kanilang sasakyan, at aming hinihiling sa mga oras na ito, umalapay Jesus, hallelujah, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami lahat, pagpalain mo po kami, umalapay Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At ating pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ipangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamalapit na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordering preacher, Kuya Buboy Nier, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba at pagparangal ay para lamang sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Elder Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama dear, beloved assistant pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children, at sa ating mga kapiling na mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordering preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, at sa inyong mga beloved Facebook live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos, ako'y nagpapaabot ng mapagpalang araw sa ating lahat at tayo magpapatuloy na sa pagpuri sa ating dakilang Diyos. At bago tayo magwitan ng mga masayang awitin, tayo muna ay umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maibadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita.
sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako'y mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, bagkat mahal kita, bagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako'y mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, bagkat mahal kita, bagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako'y mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, bagkat mahal kita, bagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, bagkat mahal kita, bagkat mahal kita. Bagkat mahal kita, sa aking kahinaan. Oh, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ay kakabay. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo ang buhay ko'y pagkawakas. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y iyong iiwan ito sa hirap, uuwi sa bayang mahalal. Oh, can this really be the
ako ng Diyos. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa lagi sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala na pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pagka kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nagkikitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin tambay. Hindi po na tayong magkakalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa lagi sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kami iyo pinagsama-sama, aming Panginoon. Yes, sing mo. Kami iyo sa paglilingkod. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Praise the Lord, hallelujah, para lamang sa'yo. Yes, amen. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakilanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Yes, amen. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay todo? Landas ko ay nasa kaliliman.
katapusan. Tila ba wala ng katapusan? Si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at naglubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at naglubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong siya. Wala na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at naglubos na iyong. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang tigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng puri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sir, talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang tigilan pa ang pagdiriwang ng dama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pag
pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasabay. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. And I know that I am cursed, Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am cursed, you promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sisters? You're blessed, you're yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, yes, and I know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, my friend? I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Yes, happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 glory. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Aming Panginoon, aming Panginoon, ang tagapagligtas, ang pag-ibig niya ay wagas. Yes! Ang Diyos ay kay mundi, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin dumidinig. Aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay binubuhat. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Praise the Lord! Hallelujah! Simula't wakas.
ko mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw. Pangarap ko'y walang sino man hadlang. Ito'y seryang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap umawid-awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuti-patihan sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit. Praise the Lord! Hallelujah! Na hindi kayang tumpasan ano mga awiting makasalimutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit kayo'y masigil at masaya. Yes, amen! Hallelujah! Ay makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi-patigil sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ipangligaya sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumpasan ano mga awiting makasalimutan. Ang buhay namin noon ay nagtulog sa, ngunit kayo'y masilan at masaya. Magmula si Jesus ay makilala. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. Hallelujah. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Hallelujah. Like a fountain, I've got joy. Yes, amen. Hallelujah. Like a fountain in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river. I've got joy like a fountain. I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah. I've got peace like a river. I've got joy like a fountain. I've got love like an ocean in my soul. Walang imposible sa ating Diyos. Praise the Lord! Kayang-kaya nang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo
pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y nagapit na. Walang imposible sa ating Diyos. Glory! Hallelujah! Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y nagapit na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y nagapit na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y nagapit na. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Hallelujah! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Yes, amen. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, alright. I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Praise the Lord. Come and go with me. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Come and go with me. Praise the Lord. To my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. Yes, amen. Hallelujah. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Ang puting ilaw ko'y magliliwanagin, magliliwanagin, magliliwanagin. Ang puting ilaw ko'y magliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Magliliwanagin. Yes, amen. Magliliwanagin. Magliliwanagin ako. Tatakpan ko ba hindi? Magliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This
is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Yes, amen. Hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Come on, the mountains up, proclaiming in the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout, Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. The berries, come on and shout it from the mountains up, proclaiming in the city and street. See everywhere you go. Tell everybody you meet. We're gonna shout it. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered around from all over the town, and we came to see what it's all about. There was a sound, where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew up Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. Yes, amen. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world, the day of the prophet Joel said it would do. Will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never end. Oh, Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul get happy, I'm excited. Praise the Lord, hallelujah. Like the Bible, like the Bible. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. Pagpuri na, pagpuri tayong lahat sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukod mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Pagpuri na, kasime, pagpuri tayong lahat sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukod ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang
till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap your hands, lift up your heads, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power. Lift up your heads, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Everybody jump till the power of the Lord comes down. Jump! The Lord comes down, lift up your heads, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power. Lift up your heads. Jump till the power of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead, He is alive. All over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. Yes, amen. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart. Yes, amen. Diba, Diyos ay buhay, diba? Diba, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama sa isip, sa puso. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang. Ikaw ako tayong lahat ibabuli. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang. Ang alas sa ibabuli. Kasama ba kayo sa kalangitan? Lord, kasama ba kayo sa kalangitan? Sa kalangitan, tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan, tunay na masaya. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang pagpupurihan kundi ikaw. Ani Jesus tanggap pinagpapuri, patuloy ka niluluwalhati. Dakila ka, hari ng mga hari. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive.
kalakaran. Mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalit na ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwa, wala kang kaso, purong ito ang lalakaran. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. When the Spirit of the Lord is in my heart, I will sing like David's song. When the Spirit of the Lord is in my heart, I will sing like David's song. I will sing, oh Lord, I will sing, oh Lord, I will sing this song. I will sing, oh Lord, I will sing, oh Lord, like David's song. When the Spirit of the Lord is in my heart, I will pray like David prayed. When the Spirit of the Lord is in my heart, I will like David prayed. I will pray, oh Lord, I will pray, oh Lord, I will pray like David prayed. I will pray like David prayed. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus, dagat siya ay mabuti, kanyang nililikas ang mga api. Nagpupuring lahat, kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus, pagkat siya ay mabuti, kanyang nililikas ang mga api. Nagpupuring lahat, kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold, how blessed it is for brethren to dwell in together. Behold, how good and how blessed it is for brethren to dwell in together. Magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri, tayo magkaisa. Magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri, tayo magkaisa. Kay gandang pagmasdan ng na nagpupuri sa Diyos. Kay gandang pagmasdan magkakapatid na nagpupuri sa Diyos. Pagkaigay tayong may kagalakan, lahat ng sinubot ay magdiwong. Magpuri sa banal na harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Umawit ng papurit pagsaya, tayo'y pupuri sa isa't isang mata. Sa uling matulog ng trompeta, nagkagalakan, lahat ng tinubot ay magdiwong. Magpuri sa banal na harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Umawit ng papurit pagsaya, tayo'y pupuri sa isa't isang mata. Sa uling matulog ng trompeta, sa pagtugtog ng trompeta, sa pagtugtog ng trompeta, si Jesus ay darating. Sa pagtugtog ng trompeta, sa pagtugtog ng trompeta, si Jesus ay darating. Ang Panginoon ang aking tasan, sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ang aking kalungan, sino ang aking pangingilala? Kahit isang laksa sa aking magbanta, ang puso ko'y mapapayapa. Sa aking nanglaban, para lahat sila mabubuo. Ang Panginoon ang aking kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon
sila mabubuwang. Isang bagay o Diyos ang aking inaisa, manatili sa iyong kalinga. Umawit ng dakilang papurit magsamba sa templo mo sigaw sa trina. Ang Panginoon, ang aking Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Ang Panginoon, siyang aking Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Hindi ako matitinag at mangangamba, pagkat siya'y galas ako sa pakikipagpaka. Ang Panginoon, hindi ako matatakot sa anang dako. Ang Panginoon, ang Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Ang Panginoon, siyang aking Panginoon. Hindi ako matitinag at mga galas ako sa pakikipagpaka. Ang Panginoon, siyang kaligtasan ko. Hindi ako matatakot sa anang dako. The Lord is building Jerusalem. He's building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken hearts. The Lord is building a Jerusalem. Blow the trumpet in the Zion time. Sound the alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion time. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion time. Blow the trumpet in the Zion time. Sound the alarm. They're rushing the city, they're running the walls. Great is the army that crowds. They're rushing the city, they're running the walls. Great is the army. The Lord uttered his voice before his army. The Lord uttered his voice before his army. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion. My holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. But God shall supply my needs according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. May God shall supply my needs according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me. But Jireh cares for me. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dito nagtapos ang unang bahagi ng ating pag-awitin. Ang pagpuri natin sa ating pinakamamalapit na Diyos sa pag-awitin natin ng mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay. At tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs. At na habang naghahanda ang ating beloved song leader,
Tayo muna muling manalangin, tayo tumayo o lumuhod, at ating itaas ang ating dalawang kamay, at tayo taos pusong makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, mapagpala namin Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, may pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kami lubos labis na nagpapasalamat sa pagpapala na pinagala mo sa amin. Sa araw nito, kami yung pinagkatipon-tipon muli upang sambahin ka namin, luwalatin, papurihan, at pasalamatan sa Espiritu at kasutohanan. Balapin sa bagong lahat sa mandala ng Beloved Pastor, Will Israel Almeida, kami lumalapit sa inyong harapan ng papakumbaba ng sumamo, humihingi ng kabagan ng kapatawaran saan mong kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, malapit susugasan kami ng iyong banal na dugo siya bago sa krus ng Kalbaryo at aming sinasamo, malapit sa aming pagpupuri sa araw nito, kahabagan mo kami, lang isa ng mga witing ialas yung gamitin, bagsilbing daling espiritual, pagpalag yung din, ang magpapaawit at mga magasis, malapit sus, halili, pagpalay kasangkapanin kami, bagsilbing daling espiritual, na pagpala lamang sa aming kapatiran, ang aming sinasamo, malapit sus, hallelujah, hindi mawala ng kabuluhan ang pagdalo sa araw ito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibuhos mo sa amin ang iyong napagtamis at banal na presensya. Pagpalain mo kami, malapit sus, sa sunod nila ng Beloved Pastor, Will Israel Almeida, amin ang inangkin ng katugunan at kadumpayan ng aming mga dalayan habang sama-sama ng pinapalayas, mademonyong gawa ng kaaway hadlang sa aming pagpupuri. Lumayas kayo ngayon din sa pangalan ni Jesus, cast out. We bind the power of darkness, cast out in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo pagpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamalapit na Jesus, sa pag-awitin ng mga solemn songs at atin ang tinatawagan, ang ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo at hinangking
hindi dapat mahalin. Di ko akalain na ako'y kanyang bigyang pansin. Ang taong tulad ko hindi dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan makapagtalo, mamahalin iyas di gintong lubom. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan makapagtalo, mamahalin iyas di gintong lubom. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapilian. Kaghalakang lubos, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan makapagkaloob, mamahalin iyas di gintong niloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa.
tanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa bawat tao sa mundo. Di mabilang ang mga lati at kumpong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilibas, pinalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Di mabilang ang mga lati at bumbong na tinanggap mo. Ugat mo, tumalay ang banal mong dugo. Dilipan, inalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa at dapat di mabilang ang mga latay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumalay ang banal mong dugo. Dilibang, hallelujah, ang iyong mukha. Lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, tumalay ang banal mong dugo. Nilibang, tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mabilang ang mga latay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibat, pinaliburan, tinuraan ang iyong mukha.
Nilibak, inaliburan, sinurahan ang iyong mukha. Hallelujah. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin, anak. Hallelujah. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lang ang pagsisikap ko. Ikaw, Jesus, ay mapaglikuran. Di nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagduruga ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Di mabilang ang mga latayan, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sulat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalikuran, hinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin, anak. Hindi mabilang ang mga latayan, bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinaliburan, dinuraan ang iyong mukha. Pinako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin, anak. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you, Lord, for all you've given to me. All the blessings that I can see. Thank you, Lord.
my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach song, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. For all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I am, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as servant. Oh, gladly will I wait for your command. I commit my trust in you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Oh, here I am, and I long to do your will.
a home for me to play in my heart. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. The Lord's my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for His hand. The Lord's my refuge, no evil can bother me. Dwelling in His secret place, I put my trust in Him. He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel Lord, the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. He ransomed me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. He's strong in the Lord, and the power of His might. I will put on His armor and stand. Surely the angel Lord, the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Ikaw ang dahilan kung bakit langit Kanyang iniwanan, at kung bakit Ikaw ay narito sa mundong ito.
dahilan kung bakit sa puso niya'y nabuhos at kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya naman. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siya't dumaraman, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't naman. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y rin ang iba, di tulad ng iba.
kang malapitan, para bang nangibig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka nga. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya tapat, sa buhay ko sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay liligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Sa diyan kay lapit mo sa akin, upang amoy iyong marinig ang lahat ng pagsamupuso. Sa'yo'y ko'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa aking ito, ikaw ay
one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down to choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I get to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use the power for my Lord one more time. Glad to be at service. Glad to be at service. Thank you, Jesus. Glad to be at service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be at service one more time. Bukay sarap humawit, awiting makalangit. Puso ko humihindak sa tuwa. Hallelujah! Ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong linawi, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa. Sa gala, ligaya. Ang awitin makalangit. Oh, ibang ligayang sa'yo hatid, hindi kayang tumpasan. Ang buhay namin noon ay nagturunan, ngunit ngayon'y masigla at masaya magmula ng si Jesus ay makilala. Hallelujah! La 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 la. Puso mo'y humihindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Ang awitin makalangit. Oh, oh, ah, ah, ah. Ay, ang Lord ay nagturusa. Hallelujah. At ngayon masigla at masaya magmula ng si Jesus ay makilala. Come bold and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city street. Sing everywhere you go home, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of this on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell that right word that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah! Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, hallelujah, nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah!
magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Sasayaw-sayaw, hihinda-hinda. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hihinda-hinda. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah! Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now that's right. I would have been nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah! Holy Ghost down in my soul. Hallelujah! Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now that's fine. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost in my heart, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost in my heart is keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. And it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. All over me. And it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in my heart is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. One more time. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 with the Lord. Oh, sing to the power of the Lord come down. Sing to the power of the Lord come down. Yeah. The power of the Lord is down. Clap your hands, be not ashamed. Oh, sing till the power of the Lord is down. Clap till the power of the Lord is down. Clap till the power of the Lord is down. Lift up your hands, be not ashamed. Oh, clap till the power of the Lord is down. Shout till the power of the Lord is down. Shout till the power of the Lord is down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord is down. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. At maraming salamat sa ating mga Panginoon. Diyan po nagtatapos mga minamahal ang ating unang bahagi ng ating pong pagpupuri sa araw na ito. Ang ating pong pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn na awitin. Palakpakan po natin ang napakalakas, yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen and amen. Praise the Lord. May papulat sa kapaintulutan ng ating pong beloved ordained preacher. Ako ay bumabati sa magandang umaga sa ating minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain po ng ating mahal na Panginoon. At maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Nandito po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kayo lamang po ay magantabay at kayo po ay makinig na mainam at tignan ninyo kung paano mga Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay pinagpapala ng mahal na Panginoon. Paano gumagaling ang may karamdaman, paano nilulutas sa mga problema, paano nakakatugon ang mahal na Panginoon sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Yun po ang inyo pong bantayan sapagkat nasabi nga ng Biblia, God is not a respecter of person. Lahat po tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Waldo Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, kanilang mga anak, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, magandang umaga rin po. Sa ating mga beloved elders, sa kasama natin ngayon, pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung pinagpalang palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Wala tayong gagawin sa araw nito kundi papurihan at pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Kaya po, no way na tayo po mga minamahal ay tamarin sa pagpupuri. Hindi po dito ang oras, hindi po ngayon ang oras na tayo po mga minamahal ay antukin. Amen. Ito ay oras upang ating ibigay ang grabing pagpapasalamat sa ating Diyos na mapagpala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo dadako sa susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw na ito sapagkat ngayon ay linggo mga minamahal at ngayon ay ang ating Holy Supper mga minamahal. Kaya po medyo gahol tayo sa oras. Kaya akin na pong tayo dire-diretso na po sa ating pong sunod na bahagi, ang pagkinig ng mga buhay na patotoo. Ito yung mga personal na experiences ng mga anak ng Diyos. Paano sila nakakilala sa ating mahal na Panginoon? Anong kanilang natanggap na pagpapala sa ating mahal na Panginoon? Amen. At kung paano nila ito natanggap, anong kanilang ginawa? Yung pong inyo pong bantayan, mga minamahal. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang Diyos dito ay Diyos na buhay, tumutugon sa panalangin. Amen. Amen. Siya po mga minamahal ay talagang, sabihin, just a call away. Amen. Just a prayer. Kaya po mga minamahal, ang gawin lang natin mga minamahal ay talagang magantabay, mainam. At narito na po aking pong pinaghahanda mga sumusunod. Ating pong beloved brother Hildo Palisok, ating pong beloved sister Shirley Braganza, ating pong beloved brother, ating beloved elder, brother Saldi de Guzman, ating pong beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Ating baby. Praise the Lord. Amen. Ating pong beloved brother Lito Tamundong at ang ganun po sa ating pong beloved sister Corazon Juan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng mga patuos, subigan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At kina pong binibigay mo pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother Hildo Palisok sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Shirley Braganza. Praise the Lord. Ating beloved adults choir, please prepare. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay pinapabot ko po sa walang iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pasensya na po kayo mga minamahal, talagang pagod po ako mamaya, kanina mga minamahal na nagpuri, mga minamahal talagang binigay kong todo mga minamahal yung pagpupuri sa Diyos, mga Praise minamahal the Lord, na amen. magpuri, mga minamahal. At pinapabot ko po ang dubling paggalang sa ating pong minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeda.
Ganoon din po, hindi po natin nalilimutan mga minamahal, ang ating minamahal na Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang turo at aral na iniwan po sa atin, sa kanila pong mga mahal na anak, sa lahat ng kanilang mahal sa buhay, at aking pong pinapabot, aking pagbati sa ating pong minamahal na Udin Preacher, Live Brother Bubinyer, Amen. Praise the sa Lord. kanila pong mahal na anak, Sister Divine, sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong lahat, mga minamahal na magkapatiran, mga bisita kung mayroon man, magandang tanghali na po sa ating lahat, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Amen. Hindi pa ako nagsasawa, mga minamahal, ipahayag ang mga kabutihan ng Diyos, mga minamahal, sapat ang Diyos, hindi siya nagsasawa, magpala po sa atin, mga minamahal. Muli ko namang sasariwain, alang-alang sa mga hindi pa po nakakarinig, mga minamahal, kung paano kami nakakilala sa Diyos, kung paano kami pinagpala ng Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Amen. Dati, mga minamahal, meron na po kaming dinadalawang kongregasyon. Yan po isang bunagin din po, mga minamahal. Hindi ko na po babanggatin ang pangalan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, akala ko po noon sa aming kinarurang kongregasyon, yun na po ang buong katotohanan po, mga minamahal. Kapag nagkukwentuhan po kami ng aming pastor, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, kailanman pastor, sabi ko, hindi na tayo magkakawalay sa paglilingkod sa Diyos. Sapagkat ito lang totoong gawain ng Diyos, sabi ko, mga minamahal, wala na akong ibang alam noon, mga minamahal, ng born again, mga minamahal na nagtuturo ng isang Diyos, mga minamahal, hindi ko pa po alam ang gawain ito, mga minamahal. Ito lang ang nagtuturo ng isang Diyos, sabi ko sa aming pastor noon, mga minamahal, pati sa pananamit, sabi ko, mga minamahal, ito lang ang nagtuturo na may kabanalan sa pananamit, sabi ko sa aming pastor noon, mga minamahal. Wala na akong ibang makitang gawain, mga minamahal. Diyan sa mga nadadaanan namin, mga minamahal, hindi sa pagpababa, mga kongregasyon, mga minamahal, mga born again na napakaraming naming nadadaanan pagpunta namin dito. Sila ay nakapantalon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko, ito lang talaga ang totoong gawain, pastor, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, mga mahigit 10 taon kami doon, mga minamahal, sa gawain yun, mga minamahal. At sa madaling salita, hindi ko po napanindigan, mga minamahal, yung sinabi ko sa aming pastor na hindi na kami magkakawalay sa paglilingkod sa pinakamalang pais, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hindi po nagkaunawaan yung aming mahal na ama at aming pastor, mga minamahal, sa isang kadahilanan. At yun na po ang dahilan, mga minamahal, na kami po ay mawalay sa gawain yun, mga minamahal. Mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kami po ay nawalay sa gawain yun, mga minamahal. Una-una po yung aming mahal na ama at halos lahat kami, mga minamahal na magkakapatid, ay humiwalay na po. Isa lang po ang natitira doon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, diyan ko po naranasan, mga minamahal, na walang dinadalawang kongregasyon, mga minamahal. Diyan ko po naranasan ang napakalungkot na buhay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, araw at gabi, idinadalain ko sa Diyos, mga minamahal, na kami may balik sa gawain yun, mga minamahal, sapagkat para sa akin, mga minamahal, wala akong ibang kaligayahan, kundi ang magpuri, maglingkod sa ating pinakamalang Panginoon, mga Praise minamahal. the Lord. Amen. Araw at gabi, ako'y umiiyak, mga minamahal. Kinakausap ang Diyos, mga minamahal, na kami may balik na sa pagpupuri muli sa Kanya, mga minamahal, sa pagtitipon na ganito, mga minamahal. Alam niyo, sabi ko, mga minamahal, minsan sinasabi ko sa aking sarili, anong silbi ng aking buhay kung hindi ako naglilingkod sa Diyos? Sabi ko, mga minamahal, anong silbi ng pagsusumikap ko sa paghahanap buhay kung hindi ako naglilingkod sa Diyos? Anong silbi ng marami akong pira kung hindi ako naglilingkod sa Diyos? Sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa aking puso, mga minamahal, talagang walang ibang kaligayahan kundi ang magpuri at maglingkod sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, halos 1 taon wala kaming dinadalawan, mga minamahal. Napakalungkot na buhay aking naranasan, mga minamahal, sa mga panahong yan, mga minamahal, wala kaming dinadalawan. Alam niyo, mga minamahal, hindi ako tumigil dumalangin sa Diyos, mga minamahal, lalo na sa gabi, mga minamahal. Alam niyo, halos basang-basa ng luha yung aking unan sa pakikipag-usap sa Diyos, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran talagang napakabait, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, isang araw may lumapit po sa akin, mga minamahal, na isang kapatiran din namin noon din yun, mga minamahal, at naunang humiwalay doon, mga minamahal, at natagpuan niyang gawain ito, Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, lumapit po siya sa akin, mga minamahal, doon sa paradahan namin, mga minamahal, sapagkat pamamasad ang hanap buhay ko palang noon, mga minamahal. Brad, sabi niya, nabalitaan ko na wala na kayong dinadalawan. Oh, Brad, sabi ko, alam niyo, mga minamahal, sabi niya sa akin, Brad, magpatuloy kayo sa paglilingkod sa Diyos. Sabi niya sa akin, mga minamahal,
At yun nag-umpisa na siyang nag-share sa akin, mga minamahal, gustong mo Brad, sabi niya, sumama ka doon sa dako ng San Carlos, doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, doon hayagang kumikilos ang Diyos doon, sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord. Totoo ang Diyos doon, sabi niya, mga minamahal. Alam mo Brad, doon, ang mga pag-ugali ng tao na hindi kaya sa Diyos, binabago ng Diyos, mga sakit na hindi na kaya ng doktor, sabi niya, mga anumang sakit, sari-saring sakit, pinapagaling ng Diyos doon, sabi niya, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Alam Hallelujah. niyo, mga minamahal, talagang tumatay yung aking balahibo habang siya nag-share sa akin, mga minamahal. Kaya dyan ko natanto, mga minamahal, na ang patotoo pala ay napakahalaga, mga minamahal, sapagkat kung wala yung nagpatotoo sa akin, mga minamahal, wala ako dito sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, at nung napakaraming i-share sa akin, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, pag bago kami naghiwalay, alam niyo, sabi niya, Brad, sasama ka ba sa akin sa linggo, sabi niya. Oo, Brad, sabi ko, sasama ko. Praise Kausap ko the agad, Lord. mga Amen. minamahal. Hallelujah. Hindi ako nagdalawang isip, mga minamahal, sapagkat sabi ko nang dumalo uli sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, sinabi sa akin, o Brad, sabihin mo sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, kung gusto nilang sumama, sabi sa akin, mga minamahal. Pagkaray ko sa bahay namin, mga minamahal, sinabi ko sa mga kapatid ko, sa mga magulang ko, mga minamahal, na kami ay pupunta dito sa Jesus, gawain ng Jesus Miracle ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung sinabi ko yan, mga minamahal, narinig po, mga minamahal, ng aking mahal na nanay na talagang sagrado katoliko pa po yan noon, mga minamahal. Alam niyo ang sabi niya sa akin, sa salita naming Ilocano, naulaw kayo nga talagan, sabi niya sa amin ng aking nanay, mga minamahal, kung saan-saan kayo pumupunta, napakaraming mga bunagin dito sa mga taram, pupunta pa kayo ng San Carlos, napakalayo, sabi ng aking mahal na nanay, kung bunagin ang kailangan niyo, sabi ng aking mahal na nanay, mga minamahal. Ngunit hindi ko na po inintindi, mga minamahal, yung sinabi ng aking nanay, mga minamahal. Basta linggo, mga minamahal, kami nga po ay tumulak, mga minamahal, dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Doon pa lang po ang binyo noon, mga minamahal, sa eskwelahan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko po pa alam yung binyo po noon, mga minamahal. Talagang malapit na kami sa bayan, saan kaya yun, sabi ko, mga minamahal. At nung pagtapat namin sa eskwelahan, mga minamahal, natanaw ko yung mga nagpupuri ng mga kapatiran, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tumayo aking balahibo sa kagalakan, mga minamahal. Nakita ko pa lang sila, mga minamahal, tumayo na yung aking balahibo, mga minamahal, sa kagalakan, mga minamahal. At nung kami nakipagsabayan sa pagpupuri, mga minamahal, niyo, mga minamahal, talagang galak na galak po ako, mga minamahal. At first time ko pa lamang dumalo sa gawain ito noon, mga minamahal. Alam niyo, ipinadama agad sa akin ng Diyos, mga minamahal, ang kanyang napakatamis na presensya po sa akin, mga Praise minamahal. the Lord. Amen. Alam niyo, mga minamahal, napakasaya ang gawain ito, mga minamahal. Napakasaya ang maglingkod dito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa yugto na po ng, pagkalawang yugto na po ng gawain, mga minamahal, yugto na po ng patotoo, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, siguro, parehas lamang ang patotoo dito at sa aming pinanggalingan, sabi ko, mga minamahal. Sapagkat, siyempre, pares-pares na patotoo yan, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung mayroong nagpatotoo, unang nagpatotoo, ang sabi niya, mayroon siyang sakit, mga minamahal, na cancer, mga minamahal. Hindi na siya nagpagamot, mga minamahal, hindi niya kinailangan ng gamot. Mga minamahal, hindi niya kinailangan ng doktor. Mga minamahal, sa kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, siya pinagaling ng Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa pangalawa, hanggang sa matapos, ganoon ang kanilang sinabi, mga minamahal. Sabi ko na sa aking sarili, mga minamahal, kakaiba yung kanyang patotoo dito at patotoo namin doon sa pinanggalingang kongregasyon, sabi ko, mga minamahal. Kahit saan man ako nagpuntang kongregasyon, mga minamahal, mga kabarkada ko, mga minamahal, niyayaya ako, mga minamahal, sa mga may provinsyang kongregasyon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, wala akong narinig na mga ganyan, mga minamahal, patotoo, mga minamahal. Kakaibang patotoo dito, sabi ko talaga, mga minamahal. Alam niyo, totoo kaya yan, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, diyan ako nagdadalawang isip, mga minamahal. Totoo kaya yan, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, hanggang sa yugto na po ng pangaral ng salita ng Diyos, mga minamahal. Talagang binigyang diin ng mga minamahal ng isang mangaral lang, sabi niya, hindi mo na kailangan ng gamot, hindi mo kailangan ng doktor, ang kailangan mo si Kristo. Praise the Lord. Pagkagaling yung karamdaman, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, sa yugtong yan, dyan na po ako natakot, mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili, bakit sa ministeryong ito, sa tima ng mga nananalita, sabi ko, pananalita nila, parang ipinagbabawal ang gamot, parang ipinagbabawal ang doktor, sabi ko, mga minamahal. Sa tima ng kanilang pananalita, sabi ko, mga minamahal. Yan ang hindi ko magagawa, sabi ko, mga minamahal. Siyempre, kung magkasakit yung ang isa sa mahal ko sa buhay at hindi ko itakbo sa doktor, di mamatay yan, sabi ko, mga minamahal. Sapagkat ganyan po sa amin noon, mga minamahal. Kapag mayroon kaming karamdaman, takbo agad sa doktor, mga minamahal. Maski na maliit na karamdaman lang, takbo agad sa doktor, mga minamahal. At doon na kami sinusundan na ipanalangin, mga minamahal. Alam niyo, yan ang hindi ko magagawa, sabi ko, mga minamahal. Basta magpatuloy na lang ako, sabi ko, sa paglilingkod sa gawain ito. Pero yan siguro hindi ko magagawa, sabi ko, mga minamahal. At hanggang sa kami, mga minamahal, nagpatuloy, mga minamahal.
sa paglilingkod sa Diyos, sa gawain ito mga minamahal. Wala pang isang taon mga minamahal. Ipinakita ng Diyos mga minamahal kung gaano katotoo mga minamahal ang Praise the sinasabi ng Lord. mga- Amen. ng mga tumatayo sa pulpitong ito mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nagkasakit po yung aking mahal na anak, isa kong anak mga minamahal na panganay mga minamahal. 3 taong gulang pa lamang siya noon mga minamahal. Yan ang ginamit ng Diyos mga minamahal para ipakita sa amin ang gaano katotoo ang ministry ito mga minamahal. 3 taong gulang pa lamang siya noon mga minamahal. Panahon po yan ng dinggi noon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, 3 araw, 3 gabi hindi bumababa yung kanyang lagnat mga minamahal. Hanggang sa pang-4 na gabi, diyan na po siya nabaliw mga minamahal sa tindi ng kanyang lagnat mga minamahal. Hindi ko na siya mahawakan sapagkat nabaliw na siya, natatakot na sa amin mga minamahal. Hindi ko na siya makarga mga minamahal. Kung anong tinuturo mga minamahal, tumuwirik yung kanyang mga mata mga minamahal. Alam niyo, talagang naguguluhan kami mga minamahal. Sa takot mga minamahal. Sa ingay namin mga minamahal. Kunting ingay mga minamahal sa pagkagulo namin, pag-alala namin mga minamahal sa bahay. Pumunta sa amin yung aming nanay at tatay mga minamahal. Hildo, sabi ng aking mahal na nanay, kung hindi mo pa itakbo sa doktor yung mahal na anak, sigurado mamamatay yan, sabi ng aking mahal na nanay mga minamahal. Sapagkat napakarami ng ganyang namatay, sabi ng aking mahal na nanay, mainit ang kanyang katawan, hindi na kayanan namatay, sabi nilang aking mahal na nanay mga minamahal. Kung talagang makita ng aking mahal na nanay, hindi ko takbo sa doktor mga minamahal, talagang sabi ng, kung ayaw mong itakbo sa doktor yung mahal na anak, sabi ng aking mahal na nanay, siyempre, ang alam ko, wala kang pera sapagkat grabe ang kahirapan po namin noon mga minamahal. Utangin kita, sabi ng panaging nanay mga minamahal, takbo na sa doktor. Sabi ng aking mahal na nanay, kung ayaw mo talaga, sabi ng aking mahal na nanay, kumuha ka ng asin at bigas, ihagis mo sa paligid niyong bahay, sabi pa ng aking mahal na nanay mga minamahal. Hindi ko ginawain mga minamahal sapagkat ang lumalaban sa aking isipan sa mga oras na yun mga minamahal, yung mga narinig kong nagpatotoo mga minamahal. Praise the Lord. Sila hindi gumamit ng gamot. Sila hindi nagpa-doktor mga minamahal. Sila'y pinagaling ng Diyos mga minamahal. Amen. Iyan ang lumalaban na malakas sa aking isipan sa mga oras na yun mga minamahal. Alam niyo, hindi ko po naitakbo sa doktor mga minamahal, yung aking mahal na anak. Sapagkat, alam niyo mga minamahal, malakas sa aking isipan yung mga na-imagine kong mga nagpatotoo mga minamahal. Alam niyo mga ang pinaisip sa akin ng ating pinakawalang Panginoon sa kabaguhan namin. Lumapit pa ako sa isang elder mga minamahal na malapit po sa amin, sinabi ko yung aking problema mga minamahal. Agad naman sumama sa akin mga minamahal sa bahay. At alam niyo mga minamahal, nung nakita niya mga minamahal yung aking mahal na anak, mga minamahal na talagang grabe ang kanyang kalagayan. Sabi niya, Brad, magpuri muna tayo, sabi niya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nag-umpisa kaming umawit sa Diyos, nagpuri sa Diyos mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tanda ko ang unang aming inawit mga minamahal, yung may lyrics mga minamahal na alam kong may magagawa ang Diyos mga minamahal. Yun ang unang aming inawit mga minamahal. Pagkatapos ng ilang awitin mga minamahal, alam niyo talagang damang-dama namin ang presensya ng Diyos, hindi ko mapigilan ang luha ko Praise mga the Lord. minamahal. Amen. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung matapos kaming umawit mga minamahal, nung ilihans na po yung aking mahal na anak mga minamahal, alam niyo, sa unang panalangin ng ating minamahal na pastor mga minamahal, kabalikat ang ating mga minamahal na manggagawa mga minamahal. Alam niyo, sa oras na yon mga minamahal, pagkatapos ilihans, agad mga minamahal, pinagling ng Diyos yung aking Praise mahal na the anak mga Lord. minamahal. Amen. Hallelujah. Diyan po mga minamahal, napatunayan namin mga minamahal, yung aking pagdadalawang isip mga minamahal, diyan po pinatunayan ng Diyos mga minamahal, ng aking mga naririnig mga minamahal, ay ito talagang totoo mga minamahal. At diyan din napatunayan ng aming mahal na nanay mga minamahal, na sagrado katoliko mga minamahal, na kung anong sinasabi sa amin na punta-punta pa kayo ng San Carlos, ang layo-layo kung saan kayo pumupunta, ang layo-layo sabi nila mga minamahal. Pinapatunayan ng aming mahal na nanay mga minamahal, na ang aming pinupuntahan mga minamahal maski na malayo ay totoong gawain ng ating pinakawalang Amen. Diyos mga Praise the minamahal. Lord. Alam niyo mga minamahal, hindi nagtagal mga minamahal, yung aming mahal na nanay mga minamahal, nagpabutis mo na rin mga minamahal sa gawain ito mga minamahal, kasama na rin namin, naglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon mga minamahal. Hindi lang po yan mga minamahal. Paski na sa mga aksidente mga minamahal, paski na sa pagbabago ng buhay ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, noon mga minamahal, talaga akong palamura mga minamahal. Alam niyo, sabi nila, hindi mo matatanggal ang pagmumura kahit nasaan kang pumuntang kongregasyon. Sabi nila, sapagat yan ang bulaklak ng dila. Sabi nila sa akin, mga minamahal. Ngunit ang gawain ito ay walang imposible sa Diyos, mga minamahal. Simula nung ako kami naglingkod sa gawain, sa pinakawalang Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Ang pagmumura na yan, mga minamahal, inalis ng ating pinakawalang Praise Panginoon, the Lord. Amen. Hallelujah. Hindi lang po yan mga minamahal, mas yung aking talamak na pagsusugal sa pagwiwiting mga minamahal. Nung nasa ibang kongregasyon kami mga minamahal, hindi ko matanggal-tanggal yung pagtataya ng witing mga minamahal.
Tinatago ko sa mga kapatiran namin ang aking pagtataya, mga minamahal. Ngunit dito kami ng mga minamahal sa gawain ito, mga minamahal. Iyan po ay lubusang inalis ng ating pinakabalang Diyos, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, walang imposible talaga. Totoo ang Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Hindi basta-basta ang gawain ito, mga minamahal. Maski na mga minamahal sa mga aksidente, mga minamahal, muntik-muntik na kaming mga aksidente, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, sabi ng ating minamahal na pastor, kung nasa kagipitan ka, kung nasa kagipitan ka, mga minamahal, tumawag ka lang sa ating pinakakalupang Jesus. Ikaw ay ililigtas ng Diyos, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hindi lang po yan, mga minamahal. Maski na sa pinansyal, mga minamahal, alam niyo, grabe po ang kahirapan po namin noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ngunit pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, na walang pandemic, mga minamahal, sa tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nagtataka kami, mga minamahal, ng aking mahal na asawa, mga minamahal, sapagkat grabe ang aming kahirapan noon, mga minamahal. Paano kaya tayo magkakaroon ng sariling lupa? Sabi namin ng aming mahal na asawa, mga minamahal. Kung sa ating kalagayan ito, paano tayo magkakaroon ng sariling lupa para meron na tayong sariling tirahan na sarili natin ang gates, ang bakod, sabi niya ng aking mahal na asawa, mga sapagkat doon sa amin, mga parang squatter, tumpok kami doon, mga minamahal, at hindi namin sarili ang lupa, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang ang Diyos, mga minamahal, kung ikaw ay nagtatapat, mga minamahal, sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal, lalo na sa pagbibigay, mga minamahal, walang pandemic sa mga tunay na Diyos, mga Praise minamahal. the Lord, amen. Talagang pagpapala ang ibubuhos ng Diyos, mga minamahal, sapagkat alam niyo, mga minamahal, napakarami pong naghihirap ngayon, mga minamahal, na mga tao, mga minamahal, walang Yes, trabaho, mga minamahal. Talagang kung manood ka sa telebisyon, mga minamahal, ng mga balita, mga minamahal, talagang napakaraming pong naghihirap ngayon, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat ako, mga minamahal, na kami po ay napabilang sa gawain ito na mayroong totoong Diyos, mga minamahal. Totoong pastor na nagtuturo ng buong katotohanan, mga minamahal. At nalaman namin, mga minamahal, kung papaano pagpalain ang isang tao, mga minamahal, ang isang Kristiyano, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung sinunod namin yung pagbibigay, mga minamahal, alam niyo talagang kami pinagpala ng ating pinakawalang Diyos, mga minamahal. Sa panahong ito pa, mga minamahal, na pandemic, mga minamahal, ibinigay ng Diyos, mga minamahal, ang aming inasam-asam, mga na lupa, mga minamahal. Praise the Lord. 200 square meter lamang po, mga minamahal, ang inasam-asam namin, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, aming mahal na anak, mga minamahal, 200 square meter, mga minamahal, sapagkat yun siguro, kaya na natin yan, sabi ko, sapagkat napakamahal, mga minamahal, ang lupa ngayon, mga minamahal, lalo na sa residential, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, walang imposible sa ating pinakawalang Panginoon. That's right, amen. Alam niyo, mga minamahal, yung 200 square meter, mga minamahal, ang ibinigay ng Diyos sa amin, mga minamahal, 800 square meter, mga Praise minamahal, the ang ibinigay Lord, ng Diyos, amen. mga minamahal. Alam niyo, talagang gawain ito, mga minamahal, ay totoo, mga minamahal. Alam niyo, sa mga bisita, mga minamahal na narito, mga minamahal, hindi pa po nakakilala sa amin. Alam niyo, nanggagaling pa kami ng mga tarim, mga minamahal. Bakit pa kami pupunta sa San Carlos, mga minamahal? Sapagkat narito ang totoong gawain ng Diyos, That's mga right, minamahal. amen. Napakaraming mga gawain dyan na nadadaanan namin, mga minamahal. Kaya eskwela ko nung high school, mga minamahal, nadadaanan namin dyan sa Orbis Tondo, mga minamahal. Sabi niya, dinadaanan mo lang ako, bakit di pa dito ang puntahan mo? Sabi niya sa akin, yung kaeskwela ko sa high school noon, mga minamahal. Pastor na siya ngayon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ito ang totoong gawain ng Diyos, mga minamahal. Hindi na tayo magdalawang isip, Praise mga the minamahal. Lord, amen. Ito ang talagang totoong gawain ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, napakarami po sanang mga pagpapala. Hindi malapan na aking sasabihin, mga minamahal, ngunit kunti lang pong ating oras sa mga minamahal sa mga linggong ito, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamalang Diyos po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang iklaro lang natin, mga minamahal. Ang Jesus Miracle Crusade, kailanman hindi sinabing masama yung doktor. Amen. Amen. Masama yung tayo mga minamalaya ay talaga magpadoktor. Hindi po, mga minamahal. Kung wala kang pananampalataya, magpadoktor ka. Amen. Pero ang itinuturo dito kung paano manampalataya sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, mga minamahal, yung pinapakita ng mahal na Panginoon ng kapangyarihan, yung himala, ay yung mga taong, sabi nga, needy. Yung mga walang-wala. Amen? Tinan nyo, mga minamahal, hanggat may pera ka, siyempre, pwede kang lumapit sa doktor. Pinagmamalaki mo yung pera mo eh. Amen? Kung hanggat may kakilala ka na magpautang sa'yo, siyempre, pinagmamalaki mo yung kakilala mo eh. So, meron ka pang mga kapitan. Amen? Kaya, medyo taken for granted muna, mahal na Panginoon. Pero tandaan niyo, mga minamahal, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kung wala ka ng pag-asa, kung wala ka ng malapitan, kung wala ka ng magawa, mayroong Diyos na naghihintay sa iyo. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Yung cancer, may pera nga. Pero sabi ng doktor, iuwi nyo na, mamamatay na yan. Wala na magawa. Nung lumapit sa mahal na Panginoon, pinagaling ng mahal na Panginoon. Manaman mo natin, mahal na Panginoon. Amen?
Yung mga mahihirap ang buhay, talagang dati-dati, talagang need pambili ng pagkain. Wala, mga minamahal, wala na malapitan eh. Ni kaibigan nila, iniyawan na sila. Pero nung lumapit sila sa mahal na Panginoon, pinagpala silang lubos ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ipinagmamalaki ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, hindi natin dapat hanapin kung nasaan ang born again. Sabi nung ating mga kapatid, ang dami-daming born again dito sa mga terem. Pumupunta pa kayo ng San Carlos. Hindi tayo naghahanap ng born again. Because born again, sinasabi na congregation lang yan. Ang hinahanap natin, ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? I bet you, mga minamahal, wala kayong makitang banal na gawain na katulad ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa panalangin ng ating ginagamit ng Marbanglista World Estrada Almeida, the man of God, the end-time prophet of God. Sinasabi ko sa inyo, kaya natin tinanggap yung mga pagpapalang yan dahil ang Diyos ay totoo. Tayo muna tumayo mga minamahal, habang naganda ang timalang bilabad na Lord's Choir. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan ang ating mga minamahal na mga aawit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Praise the Lord. Ikaw pala, Jesus, aking Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. hinahanap sa buhay kong
puno ng dusa at hirap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wala nang makilala ka. Ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Amen. Hallelujah. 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 Ang buhay ko ay kulang pa. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa pag-ibig mong dakila. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. And praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Kausapin po natin mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Gawin natin panalangin ang awiting ito. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, hallelujah. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, sabi nga, God inhabited the praises of His people. Kapag tayo po mga minamahal ay nagpupuri, may mga papuring awit tayong ginagawa, ang mahal na Panginoon kumikilos sa ating kalagitnaan, samantalahin ang mga anak ng Diyos. Amen. Huwag po kayong manood mga minamahal or else lugi kayo. Amen. Amen. Dapat mga minamahal ay talagang we should work on. Ibig sabihin, i-work on and work out. Amen. Yung ating pong ating mga kanya-kanyang salvation. Kaya po mga minamahal, kung nakikita mo medyo tinatamad ka, huwag mong hayaang tamarin. Amen. Kung palagay mo inaantok ka ngayon, huwag mong hayaang makatulog ka. Dahil ito ang oras ng pagpupuri sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa sunod na magpasalamat. Ang ating pong beloved Sister Shirley Blaganza sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sundan po siya ng ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeida children, at ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubuinier, sa kanila pong pangasiwa sa dakong ito ng San Carlos Outreach. Ganoon din po sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y mamabati ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Unang-una ko pong pinasasalamatan mga minamahal, way back 1991 nang kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa pamamagitan ng congregation na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa dako pa po ng Marikina City, mga minamahal. Sapagkat doon po kami dating nakatira mga minamahal sa dako ng Valenzuela, mga minamahal. At talagang nung time na yun mga minamahal, ako lamang po ang unang-unang nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, sapagkat ang aking beloved elder Noel Braganza po, ang aking beloved husband po, ay siya po yung talagang taga-usig sa akin noon mga minamahal. Nung dinala ko ng aking mahal na ate, sapagkat
nakakilala po ako sa congregation na ito sa pamamagitan ng aking karamdaman na acute gastric ulcer, mga minamahal, na siyang nagpahirap sa akin noon. At talagang, kung makikita niyo po ako noon, mga minamahal, talagang butot balat na po ako noon, mga minamahal, sapagkat sa hirap ng aking dinanas sa aking karamdaman, na talagang parito ako, mga minamahal, sa mga espesyalistang doktor sa dako ng Manila. Subalit wala akong natagpo ang talagang kagalingan na talagang nagmumula sa mga sensya, sa mga doktor, mga minamahal. At sa aking kaalaman, mga minamahal, ang aking beloved ate na panganay, siya po ay may sakit na cancer, mga minamahal, cancer sa matres. At talagang time na yun, mga minamahal, at tinaningan na siya ng 3 months ng doktor, mga minamahal. At sabi niya sa akin noon, nung nag-share sa akin, ang sabi niya, ang sakit kong cancer, mahal na kapatid, sabi niya, 3 months akong tinaningin ng doktor. Subalit, hanggang sa oras na ito ay, nung time na yun, mga minamahal, sabi niya, bakit buhay na buhay pa rin ako hanggang sa mga oras Praise na ito? the Lord, Sabi niya, amen. sapagkat nashiran din po siya ng taga-Mikawayan, mga minamahal na sister doon. Ang sabi niya, Diyos na buhay ang pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade. Bakit Amen. hindi ka sumama doon? Sabi niya, mga minamahal, ang ating beloved sister na taga-Mikawayan. At sa madaling salita, mga minamahal, sumama ang aking beloved ate na panganay at talagang tinanggap po niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At nung time na yun, mga minamahal, talagang guminhawa po siya, mga minamahal, at patuloy siyang dumalo, mga minamahal, hanggang sa hindi niya namalayan, mga minamahal, yung sakit niyang cancer sa matres, talagang pinagaling na siya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Wala pong ginamit na gamot, mga minamahal, na nampalataya lamang po siya sa mahal na Panginoon. At siya talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang time na yun din, mga minamahal, sabi niya, bakit hindi ka mo sumama sa akin sa dako ng Marikina? Sabi niya, mga minamahal. Talagang hopeless na rin po ako, mga minamahal. Sumama po ako, mga minamahal. At talagang nung time na yun, sa dako ng Valenzuela to Marikina, mahabang biyahe po yun, mga minamahal. At talagang pagdating namin doon, mga minamahal, mga 12 p.m. na yun, mga minamahal. At talagang pagbungad po lang po sa gate ng sports complex nga po doon sa dako ng Marikina City. Talagang naramdaman ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Sa pagkatong time na yun, mga minamahal, hirap na po ako. At talagang hanggang sa nagtyaga po ako nagpuri din doon na nakigaya sa mga pumapalakpak. Sumasayaw, mga minamahal, sa pagkasapit ng altar call, mga minamahal, lumapit yung lahat ng baguhan. At isa rin po ako doon sa lumapit, mga minamahal. At talagang time na yun, mga minamahal, talagang guminhawa po yung aking pakiramdam. At ng time na yun din, mga minamahal, hindi po ako nag-atubili na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili kong Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At talagang napabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang sa taong 1993, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, talagang pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Wala pong ginamit na gamot, mga minamahal. Ako lang po ay talagang nag-fasting, mga minamahal, noon. Sa kabaguhan ko noon, mga minamahal, na hindi ko po alam yung fasting, mga minamahal. At lumapit po ako doon sa tent ng ating beloved assistant pastor. Sabi niya po niya sa akin, mahal, sabi niya, mag-straight fasting ka, sabi niya, mga minamahal. At talagang nung time na yun, sinunod ko po ang ating beloved assistant pastor. Dumako po ako sa pastoral house po ng Novaliches, mga minamahal. At nung pagkatapos namin nagpuri doon sa may Novaliches, mga minamahal, ang sabi nila, lahat ng mag-fasting, dadako ng Fairview, sabi nila, mga minamahal, at lahat po ng magpa-fasting nga po, ay pumunta kami ng Fairview, mga minamahal. At doon ko po naranasan na nag-2 days absolute, mga minamahal. First time ko po, mga minamahal. Akala ko hindi ko po nakakayanan, mga minamahal, subalit ako'y ginabayan at pinalakas ng ating pinakamamahal pa ng Praise the Lord. Amen. after ng 3 days fasting ko, mga minamahal, talagang para lang akong nagdahilan, mga minamahal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ng Jesus. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa ng Jesus sapagkat mula noon hanggang ngayon, talagang kung minsan po nakukulang, talagang hindi ka nakakasunod
kalooban din ng ating pinakamamahal Pinis, andyan po ang paalala at talagang medyo bumabalik din yung aking karamdaman. Subalit, ang kaigihan nga lang po sa atin mga minamahal, pag may karamdaman tayo, andyan po ang magpuri, mag-ayuno, ay talagang pagagalingin na po tayo ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa patuloy na pag-ingat niya sa amin, sa aming pagbiyahe sa araw-araw. Sa paggabay niya po, mga minamahal, at sa kalusugan ng aming mga pangangatawan, sa malayo po kami sa anumang karamdaman, mga minamahal, sa virus na yan, na talagang front ako pang mga minamahal sa virus na yan, sapagkat kung sino-sino pong akin nakakasalamuha. Subalit, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa bawat isa sa amin, mga minamahal. Ganon din po i-share ko lang ang po noon, mga minamahal, sapagkat ang aking mga anak noon ay talagang sakitin, mga minamahal. Bata pa lamang po sila ay sobrang sakitin, mga minamahal. At talagang nung naglingkod na po kami sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, sapagkat kung minsan talagang pag nagko-convulsion, mga minamahal, ang aking mga anak, talagang nangingisay sila, mga minamahal. Subalit, ang ginagawa ko lamang po, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon at aking silang nililehans, mga minamahal. Pagagising po nila sa umaga, talagang pinagaling na po sila ng ating pinakamamahal Praise the Lord, Panginoon. amen. At talagang matipid po ang paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon, sapagkat kung 100% po ang ating pananampalataya ay talagang hindi na po tayo gagamit ng gamot. That's right. Hallelujah, praise the Lord. At talagang napakatipid po ang maglingkod sa ating pinakamamahal Panginoon, sapagkat hindi na po tayo bibili ng mga gamot or pupunta sa hospital, mga minamahal, pag tayo nagkakasakit. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po Hallelujah. natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal, talagang sabi nga, anumang klaseng karamdaman meron ka. Kapag sabing Ali, napit mo sa mahal na Panginoon, in God, there is no impossible. Walang bagay na imposible sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya gaano man kagrabe ang mga karamdaman na yan, basta nagtiwala ka at sa iyong pinanangan ng iyong pananampalataya, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon Jesus, ang Diyos ang gagawa ng himala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating pong sunod na magbahagi, ating beloved elder, Brother Salde de Guzman, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Ating beloved children's choir, please prepare. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Sa Praise the ating Lord. pinakamamahal na Kristo po lamang. Ganon din po mga minamahal, doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa magandang alaala ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, na hindi po natin malilimutan talaga mga minamahal yung kanyang pangangaral na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa lahat ng pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid, sa pananampalataya, sa mga bisita po, mga baguhan, yung mga naligtas po sa ating church anniversary po natin itong nakaraan lang po. Ganon din po sa ating mga webcast viewers po, Facebook live streaming po natin, mga minamahal. Magandang gabi po sa ating lahat, Amen. mga minamahal. Ganon din po sa mahal sa buhay ng ating beloved mga magulang po natin sa mahal na Panginoon. Kalimutan ko pong batiin po sila ng magandang umaga. Magandang umaga po sa ating mga beloved children po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Muli, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang tagapagligtas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tayong siya po sa panguna po ang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida.
Ganon din po sa lahat nating minamahal na manggagawa, mga nangangasiwa, papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakapakinig na aking patuto kung bakit narito po ako, mga minamahal, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Alam po natin na halos po galing tayo sa nagisnan nating reliyon. Ang para sa atin, mga minamahal, wala po makapaghihiwalay po talaga, mga minamahal, sa paglilingkod po natin sa nagisnan nating reliyon. Kasi ang karamdaman ko, mga minamahal, 17 years po na hinanap ko sa pamamagitan po ng ating reliyon na nagisnan, mga minamahal, sa mga doktor at maraming albularyo. Ako na po siguro yung pinakamaraming albularyo na pinuntahan, mga minamahal. Sa Zambales, dito, sa La Union, kung saan-saan po, mga minamahal, dahil sa kabataang kalakasan ko, nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal, nakuha ko sa bundok. Nagkaroon pa ako ng enlargement of heart, mga minamahal. Nagkaroon po akong grabing asma dahil pabalik, lagi po ako napapasma, mga minamahal, sa bundok ko yan, mga minamahal. Nagkaroon po ng maraming komplikasyon ito, mga minamahal, yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Kung makikita nyo po, kung lapitan nyo, mahiwa ng bleed po dito, mga minamahal, dahil sa nilapitan ko pong kulto, mga minamahal, hindi po nila, kung pinahirapan po ako, mga minamahal, hindi nila ako mapagaling hanggang sa iniwa po ito ng bleed, mga minamahal. Kaso po hindi nila ako mapagaling, mga minamahal. Sa doktor po, talaga po hindi nila ako mapagaling, mga minamahal, sa maraming albularyo, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng eczema kaliwat kanan, mga minamahal, nagpahirap po sa akin. Ito, mga minamahal, sapagkat dalawang uod po yung kumakain, mga minamahal, yung parang kuto. Batik-batik po yan na nasa ilalim po sila ng laman, mga minamahal, at tsaka isang parang lastiko, mga minamahal. Yung po yung talagang sumisisi doon sa laman hanggang doon sa ibabaw ng buto ng aking kaliwat kanan, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, mga minamahal, hindi ako makapasok sa aking trabaho. Nasa bahay lang po ako sapagkat hindi po ako makalakad. Ang ginagamit ko po sa paglalakad ko, mga minamahal, itong tuhod ko, mga minamahal. Namamaga, nagnanaknak po ito, mga minamahal. Hindi po mapagaling ng doktor ito, mga minamahal. Hindi mapagaling ng kahit sino man ito, mga minamahal. Hanggang sa umuwi po ako dito, mga minamahal. 1993 po, mga minamahal. Nagtrabaho ko doon, 1976, 1978, nakuha ko po yung karamdaman ko sa kabataan, kalakasan ko noon, mga minamahal, 18 years old po ako, nakuha ko po yung karamdaman na yan. Hanggang nung narito po ako, mga minamahal, tapos dahil sa doktor, mga minamahal, hindi po tumatalab na sa akin yung mga gamot, kaya albularyo na naman, sapagkat naniniwala po ako doon sa mga albularyo, naniniwala po ako sa kapangyarihan na malapan na walang imposible sa Kanya. That's right. Ang sa akin ginagamit niya mga albularyo, kasi yung mga albularyo por santo yung tinatawagan nila. Kaso bigaw ako, mga minamahal, hanggang sa maubos ko din yung tubig doon sa manawag na pinagdalan po sa akin ng albularyo, mga minamahal. 1995, malala na yung aking karamdam, mga minamahal. Hindi na po ako makahiga, hindi na po makaupo, nakatayo na lang po ako sa kuna ng bata, mga minamahal. Hirap na hirap pa kung huminga, mga minamahal. Panahon ng December, January, February po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. 1995, mga minamahal. Yung gamot ko, tinitignan ko na lang po. Kahit inumin ko, hindi na po tumatalab, mga minamahal. Naliligo po ako sa sarili kong pawis. Wala akong ginawa, kundi hinahabol ko yung aking hininga. Nakatayo na lang po ako, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa pamamagitan ng ministeryo ito sa TV program, mga minamahal. Hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, yung midnight service po natin, mga minamahal, sa TV program. Yung po yung bumungad sa akin. Doon po nagkaroon ako ng pananampalataya na mayroon palang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. At doon po sa kanila mga patutuo, mga minamahal, nararamdaman ko sila pinagsasabi ng katotohanan sa mga karamdaman na hindi mapagaling ng doktor. Nilibot na nila ang buong mundo kung saan na sila pumunta, mga minamahal. Mahirap, mayayaman, nagpapatutuo, mga minamahal. Nung natagpuan nila, sabi nila, mga sa patutuo nila, dito sa Gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry, sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun Amen. po, Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, dahil hindi ko po alam ang gawain dito, mga minamahal, ang alam ko lang po kasi sa Maynila, yun, mga minamahal sa TV program po natin, kaya medyo naantala. Ngunit may ginamit po, taga Baguio, mga minamahal, sabi niya sa sulat niya, kapatid, mayroon tayong gawain din sa Bonifacio 1995, mga minamahal, sapagkat ako'y tinamnan ng pananampalataya. Pumunta pa ako doon Sabado, kaso wala po tayong gawa ng Sabado, Linggo po dito sa may Sipnas po, mga minamahal, doon po dumalo kami, mga minamahal. Binigyan po ako ng pagkakataon, mga minamahal, na
lumuwag po yung aking paghinga para makadalo po ako sa mahal na Panginoon na po nanggaling ito mga minamahal. Doon po mga minamahal nung dumalo kami mga minamahal, na-aksidente po yung panganay ko mga minamahal, nabangga po ito ng jeep. Unang dalo ko po mga minamahal, nabangga ng jeep mga minamahal yung aking anak sa time ng pagpupuri po ng Joyful Song mga minamahal. Hindi po ako mga minamahal hindi po ako nawala ng pag-asa sapagkat nararamdaman ko, nagagalak ako sa pagdalo ko mga minamahal. Kahit ganun po Praise yung the nangyari mga minamahal, nagpatuloy po ako mga minamahal, bagamat kaliwat karat yung pag-uusig mga minamahal. At doon po mga minamahal, yung anak mo nabangga mga minamahal dito po sa mukha. Kikita niyo yung pilat niya hanggang dito sa dumaan sa matangga sa pisngi mo. Ito'y pinagaling kagad ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Praise Hallelujah. the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina Salman, sa lahat ng minamahal ng manggagawa. Nagpatuloy po ako mga minamahal. Yung karamdaman ko po mga minamahal, nung nagpatuloy po ako mga minamahal, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na nagpabautismo po sa kanyang banal na pangalan sa tubig mga minamahal. Doon po totoo po mga minamahal ang patutuo na aking napakinggan sa TV sapagkat nakamtan ko din po nang ako'y binautismuhan mga minamahal. Yung karamdaman kong 17 years mga minamahal na iniinda ko na napatutuo ko mga minamahal sa inyo. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hindi niyo pa ako nasisi mga minamahal kung bakit dito po ako nagpatuloy dahil dito ko nakamtan ang biyaya ng kagalingan, lalo na po sa kapayapaan, kagalakan na hindi ko may paliwanag mga minamahal. Yung po nag-udyok sa akin para magpatuloy po ako mga minamahal, lalo na nung buksan ng ating pinakamamahal na Panginoon yung aking pagkaunawa kung bakit niya ako pinagaling, kung bakit niya ako tinawag. Binigyan ng kagalakan, kapayapaan, mga minamahal, kagalakan, lubos maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kaligtasan pala, mga minamahal, na magmana dahil ang gusto niya magmana tayong lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Yung po yung naging dahilan talaga sa akin kung bakit ako nagpatuloy. Nagkaroon pa ako ng takot, ayaw ko pong mapunta ng impyerno, gusto kong mapunta ng langit, kaya nagsusuwika po ako, dumalo ng 3 beses po, mga minamahal. Ganun, at dumating po mga minamahal, marami na po akong anak, hindi na po sila nagpapa-hospital. Yung po sinabi ng Biblia na ipapatong nilang kanilang kamay sa may sakit sa pangunang panalangin natin, beloved Honorable Pastor. At sa lahat minamahal na manggagawa, kalagit ng panalangin niyo po mga minamahal kong kapatid. Yung po mga mahal natin sa buhay, pinapagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Nais ko po mga minamahal sapagkat sobrang kapigatian po ito nangyari sa akin mga minamahal. October 25, mga minamahal, hindi ko po makalimutan. Hanggang December mga minamahal, nag-release na lang pa ako ng pananampalataya ko sa ating Thanksgiving po natin ng 27 mga minamahal. October, November, December, halos hindi po ako kumain, hindi umiinom ng tubig mga minamahal. Hindi ako makatayo, wala akong tulog mga minamahal. Pumunta po ako dyan dito po sa Elguera mga minamahal, inabot na po ng 30 days mahigit mga minamahal. Bago ako pumunta dyan mga minamahal dahil hindi po ako kumakain mga minamahal. Isang lunok ng tubig, hindi ko kayang lunukin mga minamahal. Ginagamit ko yung straw mga minamahal, yung straw sa soft drinks mga minamahal. Pag sip-sip ko mga minamahal, hindi ko kayang lunukin yung tubig mga minamahal. Talaga po napakasakit. Sapagkat nagkaroon pa ako ng tonsillitis ayon sa pagkakalam ko mga minamahal mo. Sabi ng doktor dyan sa Elguera, hindi po tonsillitis mga minamahal. Dahil nagkaroon po ng nana itong kaliwat kanang tonsillitis hanggang sa ngalangala mga minamahal, hanggang sa aking hanggang sa buong katawan mga minamahal. Grabe po mga minamahal, ang pananakit ng aking ulo, nanginginig po ako, mataas yung lagnat ko, hindi po yung nawala araw-gabi. Nanalangin na ako mga minamahal, umabot na po ng 30 days mga minamahal, mahigit ganon. Nanalangin na lang po ako, umasa pa ako sa ating pinakamamahal na siya po magpapagaling sa akin mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Wala akong natanggap na kagalingan mga minamahal. Lumalala ito ng lumalala mga minamahal. Nangangamba na po ako mga minamahal sapagkat hindi na po ako umiinom ng tubig. Hindi baling hindi kakain mga minamahal. At yung tubig mga minamahal. Kaya po mga minamahal, hindi po pala basta-basta maglagay ka ng dextrose mga minamahal. Kailangan po talaga sa ospital mga minamahal. Kaya December po mga minamahal, hindi po nagkakamali. Pumunta po ako sa Elguera para magpakabit lang po ng dextrose mga minamahal. Pagkatapos uwi na po ako mga minamahal dahil ayaw ko talagang
kumpain mga minamahal, ayaw kong minunggamot, kung pwede talagang ayaw ko talaga mga minamahal mo, hindi po pwede pala yun mga minamahal. Kailangan minimum ma-admit ka ng 3 days. Pumayag pa ako para makabitan lang po mga minamahal ng dextrose mga minamahal. Hanggang sa kakabitan ka rin pala, minamahal lang yung antibiotic mga minamahal. Bago pa ako pumasok doon, tinanggap po nila ako, ni-rapid test po nila ako mga minamahal. Bago nalagyan po nila ako ng dextrose mga minamahal at dinala po ako doon sa kwarto ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mabot ng 3 days mga minamahal, lumabas na naman po ako mga minamahal na walang pagbabago. Bumalik na naman ako para magpa-NGT kasi sinabi nung doktor mga minamahal, magpa-NGT ka, sabi niya dahil wala na nga pong pumapasok sa katawan ko mga minamahal. 2 beses, 3 beses pa ako nagpa-NGT mga minamahal. Bali, kailangan 2 linggo mga minamahal, 4 na araw tinatanggal ko mga minamahal. Hindi ko kaya, napaka-mahirap pala mag-NGT mga minamahal. Dahil 50 cm isang metro, kalahati nung ipapasok sa ilong mo mga minamahal dito sa lalamunan. Yung ilong kong punong-puno ng sugat, yung alangal ako, lalamunan kong punong-puno ng sugat, nagdana. Sabi nga ng doktor, Dr. Elgira, grabe na yung sakit mo, malala na. Sabi niya mga minamahal, kaya po, gumawa siya ng doktor sa Dagupan, nag-request po siya para tignan ako mga minamahal. Yung unang pumunta po, yung puti na mga nana dito, kinayod niya po mga minamahal, examine po nila mga minamahal. Yung bandang huli na, December 11 kasi ako lumabas mga minamahal yung 3 days. Bumalik ako 3 days, nagpakabit po naman ako ng NGT. Ang balak ko lang noon mga minamahal, pagkabit ng NGT, lalabas na ako, bahala na doon sa bahay. Alam niyo po, nung pangalawang punta ko po doon, mga minamahal, nagkaroon na po, mga minamahal. Dati-dati ang karamdaman ko lang, dito lang po sa, ngala-ngala sa aking, dito po sa, lahat po ng parte nito, hanggang aking dila, makita niyo po yung aking dila, balot po ng puti yan, puro sugat po yan, mga minamahal. Tinapangan yung 500 mg na antibiotic, tinapangan pa po nila sapagkat ang findings po sa akin, nalalason na ako ng dugo ko sapagkat napakarumi ng dugo ko. At saka mayroon akong diabetes mga minamahal. Nung tinapangan po, yung 500 nila, nakakaramdam na po ako ng paghihirap. Tinapangan po yun mga minamahal, nagputukan po mga minamahal. Nagkaroon po ako ng bukol mga minamahal dito sa masilang parte ko. Dinala ako sa operating room, tinatanggal yung nana, mga minamahal. Kung katawa may bukol, may nana, mga minamahal. Hindi na po makakaisip ako kumakain hanggang dumating po, hindi ako nakakamali 2 araw bago po ako lumabas ng December 11, mga minamahal. Andun na po mga minamahal, nagsuka na po ko ng dugo, buo yung dugo, mga minamahal. Sabi ko sa ating beloved ordained preacher, mamamatay ako dito sa ospital, mga minamahal, sapagkat yung pa ako, nagputukan din mga minamahal. Ang sabi nung tumingin na huling sa Dagupan mga minamahal, mamamatay ka sa iyong karamdaman kung hindi ka magpapa-injeksyon ng anti-tetanus. Tinanggihan ko po, inirepuse ko po yun mga minamahal. Madam, kako, tanggap ko naman na kako. Huwag na kako, mga minamahal, pinipilit nila ako. Kaso hindi na nila ako tinarakan, mga wala na pong gamot na pumasok, maliban lang yung antibiotic na nilalagay po dun sa dextrose mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, makita niyo po ito aking pa, galing po sa antibiotic yan, yung mga pagputok. Dito ngalang-ala ko, yung bibig ko, kita niyo po sa litrato, sugat po lahat yan, mga lig ko, mga minamahal. Ganun po yung nangyari sa akin, mga minamahal, ang makakain, burot balat na, talaga pong napakakuan ko na po, mga minamahal. Andun na po yung panalangin po dito, mga minamahal, maging yung mga friends ng aking mahal sa Manila, nalangin po sila, mga minamahal. Nakarating din po, mga minamahal, dun sa diyan po sa mga aldan yung kalagayan ko mga minamahal, ipinanalangin po nila ako dito, araw-araw po akong pinapalalangin ng ating minamahal, ng CCCWAT, tsaka lahat ng mga workers po dito. Tuloy-tuloy po yan sa pangunang panalangin po ng ating beloved honorable pastor. Lumabas po ako December 11, malala po yung karamdaman ko, mahamatay talaga ako mga minamahal. Wala na po mga minamahal, umuwi po ako mga minamahal. Imbis gumaling ako doon, mas grabe pa po mga minamahal hanggat dito na nung umuwi po ako mga minamahal, nung makita ko mga minamahal, mas lalo pong lumalala nung umuwi po ako mga minamahal. Yung pagbabawas ko ng dugo mga minamahal, tuloy-tuloy po yun. Misis ko po talaga, hirap na hirap po sa akin. Hindi na po ako makakilos mga minamahal. Hanggang sa yung nga po, kako Thanksgiving, kailan makadalo ako mga minamahal. Alam niyo po, habang nagtatagal, lumalala, hindi ako nawalan ng pag-asa mga minamahal. Hindi ko naramdaman na ako'y mamamatay mga minamahal. Sapagkat may nararamdaman po
akong kaiba na nakatabi sa akin, nagbibigay kalakasan sa akin, Praise. nagbibigay ng kapayapaan sa akin. Hindi ako mamamatay kako. Pinag-uusapan na po nila ako lahat doon sa amin. Mamamatay na ako maging sa ospital. Wala ng pag-asa, mga minamahal. Alam niyo po, nung palapit na po yung Thanksgiving, nakita ko mga minamahal, natuyo po yung mga sugat ko dito, mga minamahal. Alisin mo na yung NGT. Makakalunok na ako kako, makakainom na ako kako. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, ayaw tanggalin ng anak ko. Nagmamakaawa ko hanggang sa magtatakip silim. Napilit ko po siyang tinanggal. Timplahan niyo ako ng gatas, makakainom na ako kako. Praise the Lord. Glory Alam niyo to po, nung Jesus. binigyan ako ng gatas, nakainom na po ako, mga minamahal. Yung po, pagkatapos nung tinanggal ko po yung NGT doon, naramdaman ko po yung gutom, mga minamahal, at uhaw doon po, mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy na po unti-unti yung pagkain ko, mga minamahal, hanggang sa nakadalo po ako ng yung December 27, mga minamahal. At narito po, mga minamahal, yung abaning ko, nagpapatutubuhay ang ating Diyos. Praise mga the minamahal. Lord. Glory. Hallelujah. Tama yung sinabi ko kako, kahit maraming karamdaman, bulok ang iyong katawan, kung ang kaluluwa mo pananatilihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mananatili kang buhay, mga minamahal. At narito po, mga minamahal, October hanggang December, mga minamahal. Alas hindi ako umiinom, wala akong makain, mga minamahal mo. Nagtataka ako, bakit hindi ako nanghihina, bakit hindi ako nauuhaw, mga minamaliban na nung pinagaling na ako ng unti ng ating pinakamahal, tinanggal na pa yung NGT, mga minamahal doon po, mga minamahal doon, ako nagutom, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, Kisdal po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga beloved elder. At tayo po mga minamahal tumayo habang naghanda ang ating po mga beloved children's choir. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the Father and I'm the clay. He is the oak and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. Place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in a King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
other name. There's freedom in Jesus. Shout out His name. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all the brethren. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all the prayer redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to Jesus. The bottle of blood across this land, that honor and see the truth and love is the way to heaven. Water cities lifted high, abandon the lights across this land. The honor and see the truth and love is the way to heaven. Wanna see, wanna see. Wanna see, wanna we wanna see Jesus lifted high, abandon the flags across this land. That all might see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, abandon the flags across this land. All might see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna
But outside the cross is there. Also can see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high. Jesus lifted high. Jesus lifted high. Jesus lifted high. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Isa naman pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang kanyang paghihirap upang tayo'y makapiling. Ang sarong ito'y iyong inumin. Ang bagong lipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Praise the Lord, praise the Lord. Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Upang tayo'y magkapiling. Praise the Lord, praise the Lord. Ang sarong ito'y iyong inumin. Ang bagong lipan
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ubay at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Hey, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal sa mga nagnanais magpagamit ng kanilang mga anak sa pamagitan ng ating pong pag-awit sa kupunan ng ating mga beloved children's choir, ay kayo lamang po makipag-coordinate dyan po sa ating pong beloved sisters in formation. Amen? Napaka-inam na habang ang mga bata ay lumalaki ay sinasabayan natin ng pangaral o guidance, spiritual guidance. Upang sila pong paglaki, mga minamahal, ay hindi po nila ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, aking mga anak, ating beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Lito Tamundong. Beloved youth and singles choir, please prepare.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nagpapaborit po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always remember and cherish the blessed memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaborit po ako ng pagbati sa kanila pong minamahal na mga anak, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon po na pinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Kanya pong mga kamanghamanghang gawa po sa aming buhay. Naririyan nga po mga minamahal na nitong nakaraang Friday nga lang po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay nakaranas po ng trangkaso po mga minamahal. Alam nyo po, masariwa ko nga lang po yan mga minamahal. Nung umaga pa lamang po mga minamahal ng Friday, naririyan po na nararamdaman ko na po sa akin pong sarili na masakit po ang aking ulo mga minamahal, at medyo nararamdaman ko na po na masama na po ang aking pong pakiramdam. Ngunit hindi ko po yan pinansin mga minamahal. Isang buong araw po ang nakalipas niyan mga minamahal, dahil inisip ko nga po mga minamahal, overnight prayer po natin yun kinagabihan. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung tutusin mga minamahal, kung wala po tayo sa katotohanan, ang sasabihin po ng mga nasa sanlibutan mga minamahal, tayo po'y magpahinga na lamang po sa bahay, wag nang magpuyat dahil nga po meron pong sakit. Ngunit tayo po'y tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magtiwala Praise sa the Kanya po. Lord. Amen. Tunay nga po Hallelujah. mga minamahal na pinilit po namin na kami po'y dumalo po ng overnight po na yan mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pagkatapos po ng ating pong foot washing po mga minamahal, dahil nga po nung nakarang overnight prayer nga po mga minamahal, tayo pong lahat ay nakagawa po ng foot washing mga minamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo po nung pagkatapos po niyan, grabing kaginhawaan po ang binigay ng Amen. ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, grabe po mga minamahal, dahil nung buong Friday, nung buong araw po na yun mga minamahal, ramdam ko na po yung kawalan po ng enerhiya po mga minamahal dahil nga po sa aking pong sakit. Ngunit tunay po na mapagpala ang ating pinakamamahal. Amen. na Praise the Panginoong Lord. Tunay po na siya po ay nagpapagaling ng mga may sakit, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, isang buong pagkatapos nga po ng Friday mga minamahal, Saturday na nga naman po mga minamahal, kahapon po, naririyan po na meron na pong makaginhawaan po mga minamahal. Ngunit nararamdaman ko po mga minamahal na parang medyo wala pa rin po akong lakas mga minamahal. Nahihirapan pa rin po akong humawak ng baso. Nahihirapan pa rin po akong gumawa ng mga bagay na normal ko pong nagagawa. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsisi sa lahat ng mga nagawa kong mga pagkukulang. Alam niyo po mga minamahal, kinagabihan po niyan, naramdaman ko po ang kaginhawaan po mga Praise minamahal. the Lord, amen. Kaya grabe pagpapasalamat po na sa akin po pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kanina na naman po mga minamahal, alam niyo po, grabe po talaga kasi nga po, nitong umaga na naman po mga minamahal, nagugulumihan na naman po niyo pong abang lingkod dahil naisip ko po, baka mamaya, manghina na naman po ako, baka mamaya maranasan ko na naman po yung sakit ng ulo, yung sakit ng pangangatawan, dahil nga po pagkagising ko po, medyo masakit na naman po yung ulo ko mga minamahal. Ngunit naisip ko po mga minamahal, Sunday ngayon mga minamahal, tayo po yung magpupuri sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pagkababa ko pa lamang po namin ng kotse mga minamahal, naramdaman ko na po ang grabing kaginhawaan. Kaya sobrang Praise the Lord. pagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, inisip ko nga po mga minamahal, baka nga po nitong buong araw na to ay hindi nga po makagalaw. Iniisip ko po baka mamaya uupo na lamang po ko sa gilid, makikinig po ng mga patotoo, ng mga pagpupuri. Ngunit grabe po kung magpat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nagawa ko po ang aking po mga gampanin at naririyan po na pinagkalaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kaginhawaan at ang Praise kalakasan. the Lord. Kaya Hallelujah. tunay po pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nitong mga nakarang araw nga po mga minamahal, tunay po na tayo pong lahat ay nababalot ng takot po mga minamahal. Ngunit lagi pong pinapaalala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po'y magtiwala dahil nga po siya po'y Diyos na makapangyarihan. Kaya That's tunay right. po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pagpapala. Alam niyo po mga pinamahal,
Nitong mga panahon ng pandemya nga po, mga minamahal, ang buong mundo po ay nagugulumihan po, mga minamahal, naririyan nga po na lahat po sila ay nagtataka kung saan po kukunin ang pang-araw-araw po nilang mga kailangan. Ngunit tayo pong mga Kristiyano, tayo pong mga tunay na anak ng Diyos, naririyan po ang pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Jesus. Sa pang-araw-araw po, mga minamahal, hindi po tayo nawawala ng mga kailangan ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung mga bagay nga po, mga minamahal, na hindi na po namin pinapanalangin, tunay nga po na patuloy pong binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay po at grabe-grabing pagpapasalamat Amen. ang aming po nararamdaman para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat rin po ako, mga minamahal, sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa lahat-lahat po ng pagpapala. Kahit nga po hindi po karapat-dapat, ay ginagawa pong narapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus para humanta po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay nga po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat-lahat ng pagpupuri, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, glory to God, amen. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang ang Diyos ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Amen? Kapag tayo po ay nagtiwala sa Kanya, sabi ko nga, mga minamahal, walang imposible sa Diyos. Amen? Once na we trusted Him, mga minamahal, He will never fail us. Hindi niya tayo papahiya at talagang makikita natin na siya'y Diyos at totoong buhay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon habang naganda ang ating po mga minamahal na mga awit. Muli, tayo po mga minamahal tumayo at umawit tayo sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go, tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, palakpakan muna din ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, glory, glory, hallelujah. Amen. At samahan po natin ang ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Huwag po tayo manood, mga minamahal. Amen. Amen. Diyan sa ating mga kanya-kanyang kinaroroonan, kausapin natin ang Diyos. Gawin natin panalangin ang bawat papuring ating ginagawa. Sabi nga, mga minamahal, ang Diyos ay napakalapit sa atin. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. At ating mga beloved brethren, now beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, beloved youth and singles choir. Amen.
the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. Forever and ever and ever. Holy, our Savior and Majesty to me. Forever and ever and ever. Let the people praise Him, to know His goodness and be thankful He has done. Tell the generation from the mountain to the valley, His Spirit the victory's won. Tell the generation. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation reveal us this hour. Praise the Lord. Hallelujah. Our Savior and Majesty to me. Forever and ever and ever. The people praise Him, rejoice in all His goodness, be thankful for those things He has done. Tell the generations from the mountain to the valley, by His Spirit the victory is won. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Lord Jesus.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Patuloy po tayo magpuri, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Thank you so much, Lord Jesus! Hallelujah! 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 We love you, Lord! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Inalay ng ating Diyos na buhay. Thank you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Jesus. Pwede ba patuloy pa natin papurihan ang mahal na Panginoon? Sing it from the bottom of your heart. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Inalay ng ating Diyos sa buhay. ng ating Diyos ang buhay. Ng ating Diyos ang Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. God bless you, beloved choir. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, totoong napakabait ng Diyos. Amen. Kung kayo ay dumalo ng overnight, grabe. Amen. Mabibless talaga tayo mga minamahal sapagkat ginawa natin yung foot washing. At and then after that, ating pinanood yung film na yung The Passion of Christ. Amen. Grabe mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, talagang makita natin kung paano ginawa ng mahal na Panginoon upang ikaw at ako ay magtamo ng kaligtasan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Alam po niyo mga minamahal, ang buong mundo ngayon, yung mga nasa relihiyon ay sineselebrate nila yung tinatawag nilang Easter Sunday. Amen. Amen. At sila po mga minamahal, alam niyo kung anong hinahanap nila? Itlog ang hinahanap nila. Amen? Itlog, pinipirito lang natin yan. Ang hanapin din na dapat natin ay hindi itlog, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigyan po pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved brother Lito Tamundong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister o Nanay Corazon Juan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Hallelujah. Dubling paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa beloved kanilang children, sa iyong lahat mga kapatiran, sa lahat ng mga manggagawa, ay aking pong pinapabot sa inyo ang magandang hapon na po sa inyo. Hallelujah. Muli, aking pong ma-share muli ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, andyan po, bata pa lamang, hallelujah, ay akin na po nasaksihan ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, nung ako po'y bata pa lamang, hallelujah, ako po'y gumawa mga minamahal ng yung baril-barilan po mga minamahal. Andyan po na talagang ang aking daliri, mga minamahal, ay aking naitak po, mga minamahal. Bagamat ito'y maliit lamang na sugat. Hallelujah. Subalit ang dyan, mga minamahal, natamaan po yung ugat. Hallelujah. Umaga po, nung nangyari po yun, hallelujah. Andyan na sa takot ko po sa aking mga magulang, ito po'y hindi ko po sinabi sa kanila. Andyan na talagang yung sugat ko po sa daliri, mga minamahal, andyan na talagang patuloy na dumudugo yan, mga minamahal. Hallelujah. Andiyan po na talagang nagtanong ako sa aking sarili, hallelujah, sabi ko, kakaiba tong sugat na to, kako mga minamahal, andyan na dumudugo, patuloy na dumudugo, hindi po humihinto yung pagdugo po hanggang sa, hallelujah, hanggang sa inabot na po ng gabi, mga minamahal, hallelujah. Talagang titignan ko po yung aking sugat sa daliri, mga minamahal, andyan na talagang tuloy-tuloy ang pagdugo, mga minamahal. Hindi ko po talaga yung sinabi sa aking mga magulang. Hallelujah. Sa tuwing ako'y gigising, mga minamahal, titignan ko yung aking sugat. Talagang patuloy pa rin na dumudugo, mga minamahal. Hallelujah. Yan po'y talagang binalot ko ng damit ng aking nanay.
Andyan na pinagpapalit-palit ko po yan mga minamahal. Naka-4 na bisis akong palit mga minamahal. Duster, palda, andyan na talagang malalaking damit po binalot ko sa aking daliri. Subalit yan, pag titignan ko mga minamahal, patuloy pa rin na dumudugo. Hallelujah, hanggang sa nakita ng aking beloved nanay sa aming tahanan, talagang aking dugo, mga minamahal, kalat-kalat po sa aming bahay. Andyan na talagang ako'y gigising. Hallelujah, titignan ko ang aking daliri, dumudugo pa rin mga minamahal. Andyan sa hallelujah, nung napansin ng aking beloved nanay yung dugo sa aming bahay, talagang hinanap nila, hallelujah, kung nasaan ang dugo. Hallelujah, hanggang sa ako'y ginising ng aking nanay. Hallelujah, andyan na talagang tinanong nila kung anong nangyari sa akin. Hallelujah, andyan sabi ko, naitak ko ang aking kamay, daliri. Hallelujah, talagang ito'y patuloy na dumudugo mga minamahal. Alam niyo po, ginawa ng aking beloved nanay, hallelujah, tunay nga talagang napapakinig ng aking beloved nanay yung mga patutuo. Hallelujah, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Andyan na talagang baguhan pa lamang. Hallelujah, ang aking beloved nanay noon. Hallelujah, talagang kanilang sinubukan. Hallelujah, kung paano, hallelujah, maghimala ang ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, andyan po ang ginawa ng aking beloved nanay. Sila po'y nagpuri. Hallelujah, nagpuri. Sila po'y lumuhod, humingi ng kapatawaran. Hallelujah, hallelujah, sa una dalangin ng beloved Pastor Will Distrada Almeida. Hallelujah, hallelujah, kumuha po ang aking beloved nanay yung replates po mga minamahal. Hallelujah, kanilang ipinatong sa aking daliri at ito'y kanilang inilihan. Hallelujah, alam niyo po mga minamahal, hallelujah, instant po na huminto po, hallelujah, ang Praise the pagdugo, Lord. hallelujah, sa aking daliri, mga minamahal, hallelujah, andyan po mga minamahal, sa aking pagkabinata, mga minamahal, hallelujah, bagamat ako po'y dumadalo, hallelujah, dito po sa gawain, hallelujah, alam niyo po mga minamahal, pag uwi ko sa bahay, talagang ako po'y nag-short. Hallelujah. Nasubukan ko rin pong uminom, mga minamahal. Nasubukan ko rin pong nagsugal. Hallelujah. Subalit, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Nung pagdating po ng gusto ko pong mag-abroad po noon, mga minamahal, hallelujah. Andiyan na talagang ako po'y nag-apply. Hallelujah. Talagang sabi sa akin sa agency, mga minamahal, pag naipasa mo itong medical mo, talagang sigurado ka na, makakaalis ka na, sabi sa akin. Alam niyo po mga minamahal, tuwang-tuwa po ako mga minamahal noon. Hallelujah, hanggang sa nung lumabas po yung resulta ng aking medical, sabi sa text mga minamahal, hindi daw po ako fit to work mga minamahal. Tinanong ko kung bakit, anong dahilan. Hallelujah, andyan mga minamahal, sabi sa akin, positive daw po ako sa TPHA, hallelujah. Hindi ko maintindihan kung ano yung TPHA, hallelujah. Kaya ako'y tinagtanong, ano po yung TPHA? Kako po mga minamahal, hallelujah. Sabi nila sa akin na close to steady daw po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah. Talagang akala ko po noon mga minamahal, hallelujah, na talagang akala ko sira na ang aking pangarap kako, hallelujah. Hallelujah, para hindi na ako makakatulong sa aking magulang kako po mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po mga minamahal, talagang iyak po ako ng iyak noon mga minamahal. Hallelujah, hindi ko po yan sinabi kaagad mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa hallelujah, nagtanong ang aking beloved parents mga minamahal, bakit, kamusta na yung apply mo hanggang sa yan po ay aking sinabi na, hallelujah, sa kanila, hindi daw po ako fit to work, sabi ko, hallelujah, dahil positive daw po ako sa TPHA, hallelujah. Andyan na talagang kami po ay nagpa-second opinion po mga minamahal. Andyan na talagang bago po kami umalis sa bahay mga minamahal, andyan na talagang ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, first time ko pong nanalangin na ganun, hallelujah, naramdaman ko ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, talagang kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, Hallelujah. Andyan na nung kami po pumunta na po ng hospital, mga minamahal, bago po nila kukuhanan ulit ng dugo, mga minamahal, andyan na talagang ako po'y munta muna sa CR, hallelujah. Talagang ako po'y nanalangin muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, gawin mo lamang negative, hallelujah, ang resulta sa aking second opinion, mga minamahal. Talagang ako'y maglilingkod sa iyo, kako, mga minamahal. Talagang andyan mga minamahal, paglabas nga po ng resulta, mga minamahal, talagang sabi sa akin ng doktor, negative ka, hallelujah. Talagang, Praise the Lord, hallelujah, amen. pinakamataas na pupuri talagang hallelujah. Kaya alam niyo po mga minamahal, yung sabi ko, hallelujah, na
na gumuho yung aking pangarap, mga minamahal, yung pala ang umpisa, mga minamahal, na talagang ako'y naging active sa gawain na ito, ang Jesus Miracle Crusade. Kaya yan ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, ma-share ko lamang po, mga minamahal, hallelujah, ang aking pamangkin na si Sparky Lopez, mga minamahal, talagang nung bata din po yan, mga minamahal, hallelujah. Naglalaro po yan, mga minamahal, ng yung skateboard po, hallelujah, hanggang sa, hallelujah, siya'y itinulak ng kanyang kalaro, hallelujah. Andyan na yung kanyang ulo ay nabagok, hallelujah, sa simento, mga minamahal. Yan po ay hindi din po niya sinabi sa kanyang magulang hanggang sa umuwi sila sa kanilang bahay. Hallelujah, sabi niya sa kanyang kwento, hallelujah, nahilo daw po siya, hallelujah, hanggang sa nung pag-uwi sa kanilang bahay. Andiyan na talagang yung bata, mga minamahal, hallelujah, naglalamig na po yan, hallelujah, yung pawis niya malamig, hallelujah, hanggang tapos umiiyak po yung bata, mga minamahal. Sabi niya sa kanyang tatay, hallelujah, dali niyo ko doon sa tibag, hallelujah, kay nanay, at ako'y kanilang dadalin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ang nagdala sa kanya dito, hallelujah, sa pastoral house, hallelujah. Talagang yan ay pinalibutan ng worker, mga minamahal, yung mga naabutan ko, mga manggagawa dito. Kami po muna ay nagpuri, hallelujah, hanggang sa yung bata, mga minamahal, siya po'y pinalibutan, hinilihan sa mga minamahal. Andiyan po yung bata, mga minamahal. Instant po, mga minamahal, yung bata sumigaw sa akin, sabi niya, "Tito, okay na ako," sabi niya. Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, pag uwi namin sa bahay, mga minamahal, nagkwento po yung bata, mga minamahal, sabi niya, alam niyo po, nung ako po'y pumunta dito sa bahay nila nanay, sabi niya, naririnig ko yung TV, subalit hindi ko na yan nakikita. Naririnig ko yung mga nagkikwentuhan, subalit hindi ko kayo nakikita, sabi niya, mga minamahal. Subalit, nung nilihans po, mga minamahal, dito po sa pastoral, hallelujah, instant po talaga yung bata. Hindi pa kami nakakalis, hallelujah, sumigaw yung bata, hallelujah, sabi niya, "Tito, okay na ako," hallelujah. Praise the Lord, amen. Salamat, hallelujah, sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, talagang andyan din po, hallelujah, sa panahon po ngayon, mga minamahal, pandemic po, mga minamahal, andyan na talagang ang hanap buhay ko po ay photographer po ako, mga minamahal, andyan po na, hallelujah, kami po ang naapektuhan po kami, hallelujah, hallelujah, sa aming hanap buhay. Talagang may mga service pa isa-isa lamang, tulad ngayon na, hallelujah, ito po hindi sapat, hallelujah, para sa aking pamilya, subalit, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan ng ating pinakamamahal Pag-Jesus, kami po pinagkalooban na hallelujah, ng kunting hallelujah, kunting hanap buhay, mga minamahal, ito'y pinilitan, hallelujah, talagang andyan, mga minamahal, hindi pinagkukulang ng ating pinakamamahal Pag-Jesus, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, talagang hallelujah, sa panahon ng pandemic, mga minamahal, talagang hindi ko po inaasahan, hallelujah. Noon po, mga minamahal, ni tricycle motor, hindi ako makabili noon, mga minamahal. Subalit, ngayon po, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, talagang pinagkalooban kami ng mahal Panginoon, hallelujah. Hindi ko po inaasahan, mga minamahal, kami na rin po bumibili, hallelujah, ng mga sasakyan, yan po aming ibinibinta. Praise the Hallelujah, talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuon na yan. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Tayo dadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong mahal na nanay, Nanay Corazon Juan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At beloved Jesus' finest generation choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati, pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildil Estrada Almeida. Ganon din po sa turo aral po na ating pong Assistant Pastor Lila si Almeida. Sa kanilang po mga beloved children, sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, sa kanilang pong beloved daughter, Sister Vine. Sa lahat po mga beloved elders,
sa inyo pong mga lahat po ng mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, ganon din po sa mga Facebook viewers po. Magandang hapon po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na andyan po yung kalakasan na pinagkakaloob po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, God. amen. Ako pinagpupuri at napapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Na muli po akong binalik po. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Bilang sa mga awit. Hallelujah. Praise God. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa paggabay niya po sa akin. Sa pag-aayuno. Hallelujah. Praise God. Na magamat. Sa edad ko pong ito, kung sa akin lang po, hindi ko po kaya mag-ayuno. Subalit, andyan po ang pag-alalay po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Ako po kinakahabagan po. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po, mula po nung nakilala ko po ang malapay noon sa gawain po ito, 1994 po, sa kabagan po ng malapay noon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, dati-dati po, marami po akong taglay po na karamdaman. Hallelujah, praise God, na tulad po ng pananakit po na aking ulo, maging po sa aking likod, maging po sa aking dibdib. At yung sakit ko po na, ito po ay taglay, matagal ko pong tinaglay yung sakit ko po na anemia po. Simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa po ako, tinaglay ko po itong sakit ko po. Hallelujah, praise God. Na kapag po sinusumpong po ako, hallelujah, praise God, takbo na po sa aming doktor, hallelujah, praise God. Pagkaraan po ng isang linggo, andyan po na tutusukin na po, andyan po mga gamot-gamot po. Babalik na po yung normal na kalakasan ko po. Subalit, hallelujah, praise God, hanggang doon lang po. Subalit, natagpuan ko po ang pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise God, sa kabagan po ng malapay noon. Sa patuloy po naming pagdalo, patuloy pong pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Alam niyo po yung aking mga sakit ko po na matagal ko pong tinaglay po. Sa kabagan po ng malapay noon, hallelujah, praise God, wala po akong ininom po na kahit isang gamot po. Sa kabagan po na malapay na ako, pinagaling po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na maging po yung sakit ko po na yung bawal po magpuya po sa akin po noon kasi po anemia po ako. Subalit, kinabagan po na po ako ng mahal na Panginoon sa gawain po ito kasi po natuto po kami nag-overnight prayer. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Hallelujah, praise God. Noon po, maliliit pa po aking mga anak. Hallelujah, praise God. Subalit, di po ako marunong tumawag pa sa Diyos po noon. Sabi ko po, Diyos ko, itong sakit ko po, alam ko po na ito po ay sakit po ng mayaman. Hallelujah, praise God, na bagamat mahirap lamang po kami, sabi ko. Subalit, ako po nagpupuring nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ngayon po. Hallelujah, praise God. Andito pa rin po ako sa inyong harapan na kinahabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat nung time pong iyon sa taong 1994 po, mayroon din pong kabariwan namin po ng sakit niya po ay ganon din po sa akin. Alam niyo po, matagal na po siya nawala. Subalit, pinapasalamatan ko po ating po pinakamamahal na Panginoon sa kabagan niya po. Hallelujah, praise the Lord. Dinugtungan niya po ang aking buhay. Praise the Lord, amen, hallelujah. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal na mga anak. Hallelujah, praise God, na magamat man nasa malayo po sila, hindi po maikli po ang kamay po na ating pinakamamahal na Panginoon na magamat na dumaan po sila sa mga pagsubok po na nag-positive po sila. Hallelujah, praise the Lord.
Subalit, humingi po ako ng backup prayer po dito po sa ating pong beloved mga magagawa po. Sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa Holy Praise God, sa pangunang panalangin po na ating pong beloved parents in the Lord, hallelujah. Alam niyo po, nag-negative po sila po, Holy Praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat Praise the Lord. sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na magamat mag-isang taon na po na pandemic, subalit andyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon siya po na provide po ng aming pong mga pangangailangan. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus, maging po totoo po mga minamahal ang pagbibigay. Hello, praise God. Alam niyo po, nasubukan ko po na hindi po ako nagtapat po sa pagbibigay. Alam niyo po, grabe po. Dumadalo po ako, pero po wala po akong peace of mind. Hello, praise God. Isa ko lang po na dumadalo po noon. Alam niyo po, subalit, sinabi ko po sa mahal na Panginoon na ako po'y magpapasakop, susunod po ako sa inyong kalooban. Alam niyo po, sa kabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, grabe po, nagkaroon po ako ng peace of mind. At ganun din po, kasama ko na po aking mga minamahal ng mga anak sa paglilingkod po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kinabagan po sila din po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpapalang yan, Hello Praise God, kaya hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tangin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananani, sa pinagpalang patutuan na yan at grabing karamdaman yan. Leukemia, mga minamahal. Amen. Cancer sa dugo. Amen. Pero sabi nga ng ating mga kapatid, nag-attend siya ng overnight prayer. Sabi ng doktor, mga minamahal, kapag ikaw ay mayroong karamdamang leukemia, mga minamahal, huwag ka magpupuyat. Amen. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, magtiwala ka sa Diyos. Amen. Nung siya po mga minamahal, sila ay dumadalo mga minamahal, talagang nakita niyo mga minamahal, yung kanyang kasabay na may karamdaman doon sa kanila, kinuha na ng mahal na Panginoon. Pero yung ating mga kapatid, hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon, patunay na tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa bawat isa sa atin. Diyan po nagtatapos mga minamahal, yung ating po mga pakinig ng mga buhay na patotoo at talagang napakarami pa po. Kayo po ay aming po encourage dumalo ng Miyerkules at dumalo rin po ng overnight kada Friday sapagkat mas marami pa po kayong mapapakinggang mga pasasalamat na gagaling sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At ating samahan, mga minamahal, iniling ko po kayong lahat ay tumayo. Tayo po natin tumayo. Ating samahan ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Please, stand. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Jesus Finest Generation Choir.
brought me here, but I'm so glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name.
Today is the day, it's the day. Hallelujah. Today is the day, yes. Today is the day He's risen. Today is the day, yes. Today is the day, it's the day. Today is the day, yes. Today is the day He's risen. Hallelujah. Today is the day, yes. Today is the day, it's the Napakasarap ng piling mo na matamis na presensya na ng ganito mga kapatid. Huwag natin aksayahin ang panahon na ito. We should feel the presence of the Lord. Hallelujah. Pagdurusa doon sa Jerusalem, mga tao ay nagtungo at naghintay, at nang mapagmasdan nila
Kristo hinatulang mamatay. Duguan at mayroong latay ang buo niyang katawan. At sa ulo may korona ng tinik. At sa bawat hakbang niya, paghamak ng mundo'y maririnig. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matupos. Ang langit ay linisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas na pagdurusa ay laan sa Kalbaryo. Dugo niya'y tuminis, lahat tayo'y luminis. Naganap ang kanyang masakit. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Ang langit ay nililisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay lahat sa Kalbaryo. Dugo niyang tuminis, nang tayo'y luminis. Sa krus naganap ang kanyang masakit. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Ang langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay lahat sa Kalbaryo. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hindi man masambit ng ating pong mga labi. Hindi kinakailangan manggaling sa ating pong mga puso. Mga minamahal ko, hallelujah. Minsan pa, mga minamahal ko, tayo may sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. This time, hallelujah, with a repentant heart. May pagsisisi mula sa kabituran ng ating mga puso. Naranamal ang Panginoon. Handang magpala sa atin sa mamagitan ng napakatamis at banal na presensya. Bakit nahadlangan ang pagkilos niya? Sapagkat meron tayong unconfessed sins. Hallelujah. Mga kasalanang hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ipapahayag sa mga minamahal ko, hallelujah. Pagkaisa tayong dumalangin, dakilat, magpala naming Ama.
Patuloy kaming humingi ng kabahagan. Yung dakilang presensya na mga minamahal ka, aming maramdaman ang lubusan sa aming kalagitnaan. Puspusin mo kami ng Santong Espiritu. Subalit humingi muna kami ng kapatawaran mula sa kaibuturan na aming mga puso. Forgive us, O Lord. Have mercy on us. Cleanse us, O Lord, for unrighteousness. All this we ask in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Unspeakable joy. Hindi masayod na kagalakan, mga minamahal kong ating pong nararamdaman. Sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay pinupuspos na sa pamamagitan ng kanyang banal at santong Espiritu, mga minamahal ko. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Kinakailangan po, mga minamahal ko, sa bawat pananambahan, we see to it, mga minamahal ko, hallelujah, na maging makabuluhan ang ating pong pananambahan, mga minamahal ko, at wala na pong meaningful, mga minamahal ko, service, mga minamahal ko, hallelujah, yung pagsamba, mga minamahal ko, kung hindi po natin, mga minamahal ko, hallelujah, maramdaman. Amen? Paano nga magiging makabuluhan ang ating pong ginagawang pananambahan kung ni patak ng luha, mga minamahal ko, hindi, mga minamahal ko, dumaloy, mga minamahal ko sa ating pong mga mata. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang let us all be an active worshiper, mga minamahal. Amen? Everybody clap to the Lord, mga minamahal ko. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo po darako na sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po ng kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na uukol lamang sa ating nag-iisa at mapagpalang Diyos ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating iparinig sa malang Panginoon yung ating pong masigabong palakpak sa hapong ito, mga minamahal. Huwag manghinawa ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, sabagat the more, mga minamahal ko, we clap to the Lord, mga minamahal ko, more praising, mga minamahal ko, more blessing po yan, mga minamahal. Na nag-give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista, Well Distra Dalmeda, mga minamahal. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating mong beloved Mama Dir, ang kanila pong mga iniwanang halimbawa sa ating mga minamahal ko, hallelujah, ay pinakinabangan na po natin ang husto sa ating pong mga espiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na nakasuporta, mga minamahal ko. Sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Parang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, ipatuloy na makapag-misyon, mga minamahal ko, ang pag-ibanghelyo ng mga minamahal ko, hallelujah, sa buong mundo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. And of course, sa kanila pong mga extensions, sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon, ako po'y pinapaabot. Sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan, manaw, datihan. At of course, sa ating po mga webcast viewers, mga minamahal ko, via Facebook live streaming, na nariyan, mga minamahal ko, walang sawa na umaantabay, sumusubaybay, mga minamahal ko, sa ating pong banal na gawain. A pleasant afternoon, aking pong pinapabot, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Our loving God is a problem solver. Sino pong aminado dyan? Magsabi ng praise the Lord. Sino pong kumbinsido? Magsabi ng amen. Oo nga po, mga dapat malakas na amen. Ang hina ng amen po natin, mga minamahal ko. Malakas na amen. Ang Diyos, mga minamahal ko, ay parating may solusyon sa lahat ng problema. Be it physical, sa mga karamdaman po natin, mga minamahal ko, hallelujah, di ba? Nagkaroon ng kagalingan, mga minamahal ko ang ating po mga karamdaman. Amen? Mabigat o mga simpleng karamdaman, mga minamahal, kayang pagalingin ang ating po pinakamamahal, Panginoon. Ito nga ang COVID-19 na ito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinoproblema ng buong mundo. Ngunit mga minamahal, sa isang tunay na anak ng Diyos, mga minamahal ko, hindi tumatalab ang COVID-19 virus na yan. Amen? Be it marital, mga minamahal ko, problem, mga minamahal, may handang solusyon ang mga Panginoon, lalo na sa pinansyal na problema. Amen? Amen? Na talagang hindi po nawawala, mga minamahal ko, ang pinansyal na problema. Amen? Kaya mga minamahal ko, tignan natin ang isang tagpo na kung saan isang babaeng balo na matayan ng asawa, mga minamahal ko, ang dumulog sa isang propeta, kay Prophet Elisha, mga minamahal ko. Kasi mga minamahal ko, meron po siyang napakabigat na problema. Yung kanya pong kabiyak na lalaki ay namatay at
imbis na iwanan siya ng mana, amen? Yung financial na pagpapala ay hindi po ganun ang nangyari. Kundi mga minamahal ko, siya po'y iniwanan ng pagkakautang. Napakalaking halaga, mga minamahal ko, na sa katunayan, mga minamahal ko, kinukuha yung kanyang 2 anak na lalaki bilang pambayad at gagawing alipin nitong pinagkakautangan ng kanyang mahal na kabiyak na lalaki. Kaya dumulog nga ito sa propeta ng Diyos. At dito nga, mga minamahal ko, sa 2 Kings o Ikalawang Hari, Kabanatang 4, ang talatay 1 hanggang 7. Panandalian po natin basahin, mga minamahal ko, ang mga tagpong ito, mga minamahal ko. At tignan po natin, makinig po tayo ng mainam kung paano binigyan ng solusyon ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng propeta ng Diyos ang kanyang napakabigat na problema. Amen? So alam po natin yung mabigat niyang problema, nasabi ko na, siya po'y may pagkakautang at kinukuha na ang kanyang 2 anak na lalaki upang gawing alipin. Sino naman po ang may bahay? Ang isang ina ang talagang mga makatitiis na ang kanyang anak ay gagawing pambayad utang. Di ba hindi papayag ang mga ina? Amen po ba? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak muna tayo sa ating dakilang Diyos. So aking babasahin mga mula talatang 1 hanggang 7. Sumigaw nga kay Eliseo ang isang babae na isa sa mga asawa ng mga anak ng mga propeta na nagsasabi, ang iyong lingkod na aking asawa ay patay na at iyong talastas ng iyong lingkod ay natakot sa Panginoon at ang pinagkakautangan ay naparito upang kuning alipinin niya ang aking 2 anak. Sa talatang 2, at sinabi ni Eliseo sa kanya, anong gagawin ko sa iyo? Saysayin mo sa akin anong meron ka sa bahay. At sinabi niya, ang iyong lingkod ay walang anumang bagay sa bahay liban sa isang palyok na langis. Sa 3, at nang magkagayoy sinabi niya, ikaw ay yumaon, manghiram ka ng mga sisidlan. Itong sisidlan, mga minamahal ko, ilalagyan. Lalagyan, di ba? Mga bakanting lalagyan. Amen? Amen po ba? Sa labas, sa lahat ng iyong mga kapitbahay, sa makatuwid bagay ng mga walang lamang sisidlan, huwag kang manghiram ng kaunti. At ikaw ay papasok, at ikaw at ang iyong mga anak ay magsasara ng pintuan, at iyong ibubuhos ang langis sa lahat ng sisidlang yaon, at iyong itatabi ang mapuno. Sa 5, sa gayoy nilisan siya at ng kanyang mga anak ay nagsara ng pintuan, kanilang dinala ang mga sisidlan sa kanya at kanyang pinagbuhusan. At nangyari nang mapuno ang mga sisidlan na kanyang sinabi sa kanyang anak, dalhan mo pa ako ng isang sisidlan, at sinabi niya sa kanya, wala nang sisidlan, at ang langis ay tumigil. Sa 7, at nang magkagayoy naparoon siya at kanyang isinaysay sa lalaki ng Diyos, at kanyang sinabi, ikaw ay yumaon, ipagbili mo ang langis, at bayaran mo ang iyong utang, at mabuhay ka at ang iyong mga anak sa nalabi. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. So, sa mga minamahal ko, isang tagpo na magpapaalala sa atin kung paano nilutas ng Panginoon ang kanyang napakabigat na problema. Amen? Paano nga ba, mga minamahal? Amen? Tinanong lang siya ng propeta. Amen? Kung anong meron sa kanyang bahay. Amen? Ang sabi niya, isang palyok ng langis, mga minamahal ko. Ang isang palyok ng langis ay hindi pwedeng ipambayad doon sa kanyang malaking pagkakautang ng kanyang asawa. Amen? Kung paano, mga minamahal ko, mababayaran ng babaeng balo ang kanyang pagkakautang, mga minamahal, hallelujah, ay, mga minamahal ko, hallelujah, karakadaka, mga minamahal ko, binigyan siya ng instruction ng propeta ng Diyos. Amen? Doon sa versikulo 3, mga minamahal ko, nung ating pong binasang mga talata, mga minamahal, napakalinaw po ng tagubilin ng propeta ng Diyos. Amen? Na huwag kang manghihiram ng, ano mga minamahal? Ano yung magic word? Kaunti. Ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon, walang limitasyon kung magpala, kung magbuhos ng pagpapala. Kaya nga, mga minamahal, nakadepende sa atin, gaano karami
ang ating mga lalagyan sapagkat kayang-kayang punuan yan ng mahal na Panginoon ng pagpapala. Brother Noel, 10 sako. Kulang yung 10 sako na yan, mga minamahal ko. Pwede kang manghiram ng 1,000 sako para punuin ng malapayon ng pagpapala. Same instruction na binibigay sa atin, itinuturo sa atin dito sa pulpito. Huwag kayong magbibigay ng kakaunti. Sapagkat kapag ka nagasik ka ng kakaunti ng bahagyana, ang sabi ng Biblia, ikay aani rin naman ng bahagyana. Ayaw nating umani ng kaunti sapagkat hindi man, mga minamahal ko, hindi man lang makasapat doon sa ating pangangailangan, hindi tayo magiging pagpapala. Ang gusto natin, mga minamahal ko, umani ng marami. Umani ng siksik, liglig at umaapaw ng pagpapala. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi mga minamahal ko ng kanyang ina, sapagkat humiram nga sila, binigyan sila ng very clear na instruction. Napakalinaw, mga minamahal ko, ang tagubilin ng propeta ng Diyos, huwag kayong manghihiram ng kaunti. So siguro mga minamahal ko, nagmadali ang mag-ina, mga minamahal ko, at nakahiram lamang ng ilang mga lalagyan, mga minamahal ko, ang hindi nila alam, mga minamahal ko, hallelujah, nung nalagyan na lahat at wala nang mapaglagyan, mga tumigil ang pagdaloy ng langis. Wala na kasi mapaglagyan. Amen? Amen? Kumbaga, nalimitahan nila ang pagpapala ng Diyos sapagkat hindi nila, mga minamahal ko, hallelujah, sinunod yung very clear instruction, yung napakalinaw na tagubilin ng propeta, huwag kayong manghihiram ng kaunti. Amen? Kaya tayo ngayon, mga minamahal ko, binibigyan din, mga minamahal ko, ng paalala. Amen? Tinuturuan tayo, mga minamahal ko, na sa bahagi ito ng pagbibigay, nakadepende sa atin. Amen? Kung marami tayong lalagyan, marami tayong ihahasik, mga minamahal ko, pues, umanda tayong, mga minamahal ko, hallelujah, masorpresa sa grabing pagpapala ng mga Panginoon. Na ang sabi nga, there's no room enough to receive it. Walang sapat na silid na kalalagyan. Ang ibig sabihin lamang nito, sagana. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pero yung mga ilan, mga minamahal ko, hallelujah, until now, mga minamahal ko, ayaw sumunod. Maaralan tayo sa mga tampong ito, mga minamahal ko, sapagkat hindi ito isinulat sa Biblia para maging dekorasyon lang. Ito po, mga minamahal ko, ay mapapakinabangan for our instruction. Amen? Para sa ating ikakatuto, mga minamahal ko, para may maging basihan tayo, mga minamahal ko, na kapag ka ating sinunod, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga bagay na ito, mga minamahal ko, hallelujah, binibigyan tayo ng klaro, napakalinaw na instruction, mga minamahal ko, hallelujah, na huwag magbigay ng kakaunti. Eto naman tayo, mga minamahal ko, umiiral pa rin sa atin, mga minamahal ko, yung pagiging kuripot. Amen? Kapag kuripot ang Kristiyano, hindi pagpapalain ng Diyos. Pakatandaan po natin yan. Amen? Ang sabi nga, dapat hindi nakatikom ang palad, kundi bukas ang palad sa pagbibigay para talagang, mga minamahal ko, hallelujah, bumuhos ang pagpapala, makapag-multiply, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon, hallelujah, mula doon, mga minamahal ko, sa ating po mga ibinibigay. Ang sister nagbigay ng mga minamahal ko, 10 piso, mga minamahal ko, hallelujah, kumpara doon sa isang brother na nagbigay ng mga 100 pesos, mga minamahal ko, ang laki ng diferensya, mga minamahal. Amen? Kapag times 100, mga minamahal ko, ng mahal na Panginoon, iba po, magkaiba, ang mga minamahal ko, magiging sum, magiging mga minamahal ko, hallelujah, resulta. Amen? 100 times 10 is, mga minamahal ko, magkano? 1,000. Amen? Pero doon sa 100 times 100, hindi ko nagkakamali, mga minamahal ko, amen, that's 10,000. Amen? So meron ka agad, mga minamahal ko, hallelujah, na diferensya ng 9,000. Kasi nga, mga minamahal ko, hallelujah, yung isa ay naghasik ng kaunti at yung isa naman ay naghasik ng sagana. Amen? So mga huwag mong sisihin ang mahal na Panginoon sapagkat ang mahal na Panginoon, very fair yan. Amen? Mga minamahal ko, patas ang mahal na Panginoon. Amen?
Kaya nga, dangan nga lamang, mga minamahal ko, hallelujah, ang diferensya ay nasa atin. Hindi natin sinunod, mga minamahal ko, yung mga klarong mga tagubilin, mga clear instruction, mga minamahal ko, hallelujah, na nagmumula sa propeta, ginamit lamang ang propeta ng Diyos, ngunit galing yun sa mahal na Panginoon para masolusyonan ang ating mga problema. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, this pandemic time, mga minamahal ko, marami po, mga minamahal ko, ang talagang nagkaroon ng problema, malaking problema talaga. Sapagkat mga minamahal ko, marami pong na-display sa kanilang mga trabaho, naging non-essential ang kanilang mga negosyo, tumigil ang mga minamahal ko, hallelujah, ang travel, mga minamahal ko, ng malayang pagtatravel. Di ba mga minamahal ko, yung mga negosyante na nagbabiyahe, mga minamahal ko ng kanilang mga produkto ay hindi makapagbiyahe sa ibang lugar sapagkat nasa ECQ, nasa Enhanced Community Quarantine, mga minamahal. Amen? So mga minamahal ko, talagang ang sabi nga ng ating mga kapatid, mga kanina na nagpatotoo, mga minamahal ko, marami pong nagugutom. Marami po, mga minamahal ko, ang dumaranas ng krisis pinansyal. Pero mga minamahal ko, hallelujah, paano tayo makapagbubulag-bulagan? Sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, hallelujah, amen? Na ang Diyos, mga minamahal ko, may nakahandang solusyon sa bawat problema. Maging financial man yan, mga minamahal ko, hallelujah, kayang-kayang, mga minamahal ko, tugunan ng mga Panginoon. Amen? Ngunit nakadepende sa atin kung paano natin mga sinusunod ang mga instructions. Amen? Ang mga tinuturo dito sa banal na pulpito, mga minamahal ko, hallelujah, na nakabase naman sa Biblia. At hindi natin, mga minamahal ko, pwedeng sabihin, mga minamahal ko, gawa-gawa lamang yan, kuro-kuro lamang yan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin pwedeng mapasabalian, mga minamahal ko, ang banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, amen? Katotohanan. Ito yung salita ng Diyos, mga minamahal ko. Pumalakpak po ang mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong pagkakaloob, mga minamahal ko, alam po natin, napakalinaw, mga minamahal ko, 10, mga minamahal percent bilang ating pong tithes and another 10% katumbas ng ating pong tithes bilang ating pong offering. Amen. So 20% ang minimum, mga minamahal ko, hallelujah. Pero doon sa mga minamahal ko, hallelujah, nakikinig talaga, sumusunod doon sa mga instruction ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga tagpo doon, mga minamahal ko, doon sa lumang tipan at dito sa bagong tipan, mga minamahal ko, hallelujah, yan ang mga pinagpapala talaga. Mga minamahal ko, hallelujah. Those who hear and believe, mga minamahal, the gospel, mga minamahal ko, yun ang mga pinagpapala. Pero doon sa mga nakikinig, ngunit mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman nila pinapaniwalaan, mga minamahal ko, until now, ay talagang nandun pa rin, mga minamahal ko, sa talagang trials, nag-struggle pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang mga finances. Amen? Napag-usapan po natin yung succeed in our finances, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? At very clear yung ating mong napag-aralan. Amen? Embrace the concept, the principle of tithes and love offering. Amen? The principle of giving. Yakapin. Amen? So, yakapin natin ng buong buo. Huwag natin, mga minamahal ko, hallelujah, bigyan ng mga minamahal 10% na pag-aalinlangan. Kagaya ng ginawa, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga talagang isinulat dito, mga minamahal ko, pinaniwalaan talaga nila, mga minamahal ko, ang sinalita ng mga Panginoon. At nakabuti sa kanila, sapagkat nasolusyonan ang kanilang mga problema. Pinagpala silang lubos, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, 20% mga minamahal ko sa halagang mga minamahal ko 10,000. That's 2,000 mga minamahal ko. Sa 20,000, ang 20% mga minamahal ko ng 20,000 ay 4,000. Mga minamahal ko sa 50,000, 10,000. Amen? At hindi tayo napapako doon sa 20% lamang, mga minamahal, minimum, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi natin kayang pahigitan doon ng ating pong mga pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah. It's time for us to grow. Amen? Ang isang Kristiyanong mga minamahal ko, hallelujah, nag-grow, mga minamahal ko, ay mag-grow din dapat ang kanyang ikaputhandog. Amen? Para talagang mapatunayan niya, mga minamahal ko, gaano katotoo ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal ko, hallelujah.
Kanina mga minamahal ko, hallelujah, yung mga nakadama ng grabing presensya ng mga Panginoon, hallelujah. Sila yung mga minamahal ko, hallelujah. Hindi naman natin sabihin mga minamahal ko, matapat na mga Kristiyano. Amen? Kasama yan. Pagpapalang spiritual, mga minamahal ko. Amen? At kung gusto talaga natin mga minamahal ko ng triple blessings. Amen? Ano yung triple blessings, mga minamahal ko? Yung physical na pagpapala, ikay malusog, mga minamahal ko, malayo sa sakit, mga minamahal ko, sa mga salot, sa mga virus na yan, mga minamahal ko. Financial, material na pagpapala, meron kang parati, mga minamahal ko, hallelujah, na solusyon sa iyong mga pangangailangan. Amen? Hindi ka pinagkukulang. Iyan ay financial at material blessings, mga minamahal ko. At lalong higit ang spiritual na pagpapala. Amen? Madali mong maramdaman ang matamis at banal na presensya ng mga Panginoon. Pero kung mga minamahal ko, hallelujah, hindi ka na dumutupad sa bahaging ito, amen? Sabihan niyo kung sinungaling, mga minamahal. Amen? Bakit hindi niyo nararamdaman? Malayo na ang banal na presensya ng mga Panginoon sapagkat binaliwala na natin, mga minamahal ko, ang portion na ito. Ang pagbibigay na ito, mga minamahal ko. Lumayo na tayo, mga minamahal ko, sa palatuntunan ng Diyos. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, go back. Manumbalik. Bakit natin sasayangin, mga minamahal ko, hallelujah, ang inaalok, mga minamahal ko, ng malapay na pagpapala. Amen? Sa ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang narito pa rin tayo sa kalagitnaan ng pandemya. In a very uncertain times. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, kung talagang atin lamang bibigyan ng pansin yung sitwasyon dyan sa NCR. Amen? Mga mayayamang tao, mga minamahal ko na pagkakaitan, mga minamahal ko ng pribilehiyo, mga minamahal ko sapagkat talagang wala nang magagawang mga ospital. Wala nang bakante. Nagkukulang ng mga hospital beds. Amen? Hindi na sila ma-admit doon sa ICU. At namatay yung isang kilalang singer, mga minamahal ko. Doon sa ambulance, mga sapagkat hindi siya ma-admit. Kinulang siya kinapos na siya ng hininga. At talagang mga minamahal ko, halo na nagresulta ng kanyang cardiac arrest. Inatake sa puso. So, malala, mga minamahal kong problema, mga minamahal ko. At kung tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi pa magsiseryoso, ngayong panahon na ito, mga minamahal ko, na wala naman tayong alam, mga minamahal ko, hallelujah, na makapagbibigay ng mga minamahal ko, hallelujah, talagang tunay na solusyon, kundi ang mahal na Panginoon. Bakit pa tayo mga pagpapatumpik-tumpik, mga minamahal ko, na lumalayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa presensya ng mahal na Panginoon. Lumapit ka sa presensya ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng katapatan sa pagbibigay, kapatid. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ihanda ang ating may kasabong bahagi at handog, mga minamahal ko, atin pong ibigay ito na may kagalakan mula sa ating pong mga puso. God love it, a cheerful giver. Narito po, ating beloved brother Romy Benitez para ipanalangin ang ating pong mga ipagkakaloob ng mga ikasabong bahagi at handog upang ito po'y masaganang basbasan ng ating mapagpalang Diyos. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Braganza sa pinagpalang paliwanag sa pagbibigay. Tayo pong ating magkaisa upang ating ipanalangin ang ating ipagkakaloob. Dakilang Diyos, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, Diyos na aming pinupuri at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon, sa iyong patuloy na biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, sa paliwanag ng pagbibigay, Panginoon, na patuloy kang nangungusap sa aming mga puso, patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagaan ng pagbibigay, Panginoon. At narito kami sa iyong banal na harapan, O Diyos, na aming ipagkaloob ang aming ikaputhandog. Narito ang iyong mga anak na taglay ang katapatan, Panginoon, taglay sa kanilang mga puso, ang pag-ibig at katapatan, Panginoon, na ipagkaloob ito, O Diyos. Patuloy mo silang pagpalain, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon. Patuloy na lahat ng kanilang mga pinagkakakitaan, kanilang mga negosyo, O Diyos, patuloy mo itong palaguin, O Diyos, at lahat ng mahawakan, mahipon ng kanilang mga kamay, ito ay iyong pagpalain, Panginoon. At sa iyong mga anak, Panginoon, na may alinlangan pa sa kanilang mga puso,
Dalangin po namin, O Diyos, na ito'y ipaunawa sa kanila, Panginoon, at hipuin sa kanila na ang pagbibigay ng ikapo at handog ito'y banal sa iyong harapan at ito ay susi ng masaganang pagpapala, O Diyos. Hallelujah. At sa aming mga kapatid na nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, patuloy ay iyong kahabagan sa kanilang buhay. Patuloy mo silang pagpalain, Panginoon. Pagpalain mo sila, Panginoon. Pagkalooban sila ng pagkakitaan, trabaho, Panginoon, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay kabahagi ng pagbibigay. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Lord, hallelujah. Para mga Panginoon, magbalik sa atin ng makamilyong beses, mga minamahal ko, 1,000,000-fold, mga minamahal, hindi lamang 1,000 and 100-fold, kundi mga minamahal ko, masigit pa dyan, mga minamahal. At tayo na po, mga minamahal ko, darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Pero mga minamahal, ngayon lang po ito na ibigay sa akin, yung ating beloved newcomer. Mga minamahal ko, atin lamang pong panandaliang i-welcome ating beloved brother John Carlo M. Rosario. Sila po'y galing ng Padilla Street, San Carlos City, Pangasinan. Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, tayo na po'y daglian ng tumayo, mga minamahal, at bilang pagbibigay galang sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating pong mapag-aaralan. At narito na po, mga minamahal ko, ang ating pong pinagpalang mga ran, ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, Brother Noel, our beloved elder. Let us pray. O muli gilid mapagpala namin Diyos, suma namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapong ito, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama kaming sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa manunang yugto nilang isang gawain, ang aming mga pagpupuri, ang mga pakikinig ng mga patutuo, ang mga awitin, yung mga awit aming nadarama ay napakatamis na presensya. Hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, hindi ka nagkulang. Patuloy mo kaming pinasagana sa lahat ng bagay.
Sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, muli namin pag-aralan ang iyong mga salita. Ngunit kami munang lahat na narito sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala na sambit man ang aming mga labi, tumay sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Linisin mo kami sa aming mga karumihan ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ay mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin wala akong magagawa. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta amin sinasaway ang mga demonyo ng pag-alilangan, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus, anoint thy word, O Lord, and we bind the power of darkness, cast out from our midst. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. Kang nagkawindang-windang na. Sabay-sabay maminamahal, si hallelujah, praise the Lord. Sintonado na tayo, maminamahal. Alam niyo po, sa totoo lang, ang pagod ng tao ay imbento ng Diyos. Amen. Tayo po'y napapagod dahil tayo po'y mga tao lamang, pero imbento pa rin yan ng mahal na Panginoon para bigyan tayo ng kalusugan dahil yung tulog ay imbento ng mahal na Panginoon. Yung kalusugan, lahat ng ibinibigay sa atin ay talagang gawa ng ating Diyos na buhay. Amen. Kung magpapagapi tayo diyan sa ating nararamdaman, ako lang, maminamahal, kanina pa ako tulog. Pero kinakailangang labanan natin at ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan dahil ito ay araw ng linggo. Amen. Araw na atin pong inilalaan para maibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Praise the Lord. At mapalad tayo dito, maminamahal, dahil talagang patuloy tayong binibigyan ng kalayaan upang huwag masupil ang ating pananambahan. Amen. Amen. At ang ating minamahal na mga kapatiran dito sa NCR, sa Metro Manila, talagang sabik na sabik, maminamahal. Alam niyo po ba ang napapansin ng ating mga bisita from Manila, lalo na sa ating pong beloved Minister Wildy James Almeida Jr., last 35th church anniversary, naiinggit siya sa atin, yung ating mga anak, maminamahal, grabe ang kalayaan, paikot-ikot dito. Ang sabi pa nga niya, mabuti pa rito, hindi uso ang mask. Purihin ang mahal na Panginoon. Amen. Kaya naman, kapag magikinig na tayo ng pangangaral ng mabuting balita, pahalagahan natin ito. Amen. Amen. Yung wala sa katotohanan, seryoso sila. Nagkalat sa mga grandstand pero hindi lumalakad-lakad, hindi pumupunta kung saan-saan. Tinapos po nila lahat lang kanilang gawain at nagbabaon na lamang sila. Nandiyan sa kanilang tabi para yung mga anak nila hindi sila maistorbo. Kapag pangangaral ng mabuting balita, wala nang galawan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa araw na ito, maminamahal, meron tayong isang paksa na matagal na nating gustong tatalakayin. At papanahon na maminamahal, kinakailangan ma-refresh po tayo. Atin pong lagay din, maminamahal, sa atin pong para mababasa ng ating mga kapatid. Kumuha po kayo ng mga ballpen, papel at Biblia. And I give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren, and children-in-law, at sa ating mga pastoral workers, beloved elders, beloved visitors, minamahal na mga kapatiran, mga datihan, welcome po kayong lahat. At sa ating pong mga webcast viewers sa Facebook at YouTube, amen. Magandang hapon sa ating lahat. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ulitin ko po, ay sa atin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Amen.
Dito po sa aklat ng Psalms chapter 37 verse 3 up to 7, we are talking about the total commitment in God's calling. Ayan po ang minamahal. Total commitment in God's calling. Ito po yung atin pong tatalakayin. At atin munang alamin ano po ang ibig sabihin ng commitment. Ang commitment, maminamahal, ay nariyan, ipa-flash po natin yan. An agreement or pledge to do something in the future. Ito po, maminamahal, ang meaning ng diksionaryong Webster. An act of committing to a charge or trust. At ang pangatlo po dito ay an instance of being obligated. Ito daw po ang ibig sabihin ng commitment. Kung ang diksyonaryo ay may meaning ng commitment, lalo na po ang banal na kasulatan, mayroon. Amen. At kahapon, pinagpala kami, kung narito sila, kung wala naman, praise the Lord. Dahil talagang Holy Supper natin ngayon, amin talagang pinaglaanan. At medyo marami tayong dapat trabahuin kahapon, gagawin, pero napaunlakan natin yung ating mga kapatid na ating inalayan ng basbas. At kahapon, narinig ko na naman yung 5C sa pag-i-explain ng ating beloved elder. At nadagdagan na, naging 6 na. Ay, 7 na. Dati 5 lang, ngayon 7 na. Number 1 doon ay commitment. Kaya ito pong minamahal ay atin pong nabasa naman po ninyo. Pakibasa po sa Biblia at atin pong bigyan ng kahalagahan ito na ang Biblia naman po ang magsasabi ng tungkol po dito sa commitment na sinasabi ng ating pag-aaralan. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga awit, Kabanatay 37, talatay 3 hanggang 7, ito pong sinasabi, tumiwala ka sa Panginoon at gumawa ka ng mabuti. Tumahan ka sa lupain at gawin mong kumain sa kanyang pagkatapat. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan kanya ng nasa ng iyong puso. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon. Tumiwala ka rin naman sa kanya at kanyang papangyarihin at kanyang palalabasing gaya ng liwanag ang iyong katwiran at ang iyong kahatulan ay gaya ng katanghaliang tapat. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang mabalisa nang dahil sa Kanya na gumiginhawa sa Kanyang lakad dahil sa lalaki na nagpapangyari ng mga masamang katha. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Praise the Lord. Sa madaling salita, maminamahal, Tagalogin natin ang commitment. Ito daw po ay ihabilin o iukol, amen? O ito'y gumawa ng mga bagay na karapat-dapat. Ito daw po, minamahal, yung Tagalog na ibig sabihin. Hindi naman tayo Tagalog teacher. Pero unawain natin, doon sa meaning na ating pong kinuha kanina, an agreement or a pledge, yung mga pangako, amen? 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 Na gawin natin ang mga pangako na yan na hindi mapapako. Amen? Yan daw po ay act o gagawin na may pagtitiwala sa ating Diyos. Amen? Amen? At ang sabi po rito, ang pangatlo talagang obligasyon mo na gawin yung iyong commitment, yung iyong ipinangako. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bilang mga anak ng Diyos, maminamahal. Ang sabi ng John chapter 15 verse 3, John chapter 17 verse 17, maminamahal, ang salita ng Diyos ang maglilinis sa atin, ang magtuturo sa atin. Sanctify thy word because thy word is truth. Ang sabi ng 17 ng Juan. Sa mga salita ng Diyos, dito daw po tayo dinadalisay, nililinis, tinutuwid. Amen? Kaya, kung gusto natin na matupad yung ating mga pangako sa Diyos, yung commitment natin sa ating mahal na Panginoon, mayroong 5 bagay naman na ikonsidera
ng mga tunay na mga Kristiyano para yung kanilang katawagan, amen, amen, kung ika'y tinatawag bilang mananampalataya, kung ikaw ay tinatawag bilang mang-aawit, kung ikaw ay tinatawag bilang manunugtog sa kanyang banal na gawain, kung tayo po'y tinawag bilang helps or bilang elder of the church, o tayo po ba ay tinawag bilang full-time workers sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Unang-una, maminamahal, sinabi rito sa versikulo 3, trust in the Lord and do good. Yan daw ang kailangang palaging nasa isip, laging ginagawa ng ating binabanggit ng lahat as a whole ng mga mananampalataya. Amen. Fully dedicated ang buhay mo, ang pagkatao mo, ang pagserbisyo mo bilang mananampalataya, bilang mang-aawit, bilang manunugtog, bilang helps, bilang pastoral worker, para sa gawaing pagliligtas ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na iglesia. Out po dito yung sarili mong desisyon at sarili mong direksyon at sarili mong gustong gawin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, nakaakibat daw po dito na kinakaya lang magtiwala tayo sa ating mahal na Panginoon at gawin lamang natin ang tama at mabuti. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yan po yung una sa versikulo 3. Ang sabi rito, tumiwala ka sa Panginoon at gumawa ka ng mabuti, tumahan ka sa lupain at gawin mong kumain sa kanyang pagtatapat. Hindi kanya pagkukulangan, hindi ka mamumroblema. Anong gagastusin mo sa pagpapaaral sa mga anak mo? Anong kakainin mo sa araw-araw? Anong itutustos mo sa mga bayarin mo, sa elektrisidad, sa tubig, lahat maminamahal. Amen. Amen. In other words, kapag tayo po'y committed na maglingkod sa Diyos, magpapagamit sa Diyos, amen, wala na tayong alalahanin pa. Kung mayroon ka mang alalahanin, yan ay hindi mo kasi inuuna na hanapin ang kanyang katuwiran. Kaya nagkakaroon ng mga problema ang mga Kristiyano. Itong aking binabanggit dito, lahat tayo, maminamahal, nagkaroon ng problema dahil kahit linggo, nag-iisip kumita. Amen? Nag-iisip anong makain, anong mabibreak pagkatapos ng gawain. Amen? Nag-o-overnight, nandito ang katawan, ang isip, ang gagawin kinabukasan. Amen? Hindi maiwasan. Ang total commitment, maminamahal, bilang mananampalataya, ay ang sabi rito, maminamahal, tayo daw ay magtiwala, trust in the Lord, and do good. Dahil sa iyo pong pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, ang sinabi ng 6:33 ng Mateo, all these things shall follow us. Amen. I-provide ng mahal na Panginoon ang ating mga pangailangan. Amen. Hindi tayo mamumroblema. Amen. Verse 4. Number 2, delight thyself in the Lord. Sinabi rito, delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Lahat ng gusto ng iyong puso, hindi gusto ng iyong isip, hindi gusto ng iyong plano, hindi gusto ng iyong kagustuhan. Amen. Amen. Ang mga Kristiyanong talagang mga maiinit, nagtitiwala sa mahal na Panginoon, lahat ay idinadaan sa panalangin. Amen. Lahat ay dinadaan sa pagpupuri. Lahat ay dinadaan kung anong kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga ang mga Kristiyano, sasabihin ka agad sa'yo, Brad, sama tayo bukas, punta tayong Bible study, kung kalooban ng mahal na Panginoon. Pag sinabi kalooban, dahil wala ka namang ginagawa. At ito, naka-assign ka, kasama ka. Amen. Yung ating mga kapatid, iiwanan ang trabaho. Kaya nga sabi nila, masisante na kami. Kung masisisante, ang mahalaga, aming gawin ang kalooban ng mahal na Panginoon.
The more na ginagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon, the more yung may-ari nahihipo. Amen. Amen. Pinagkakantyawan ng mga kasamahan yung ating mga kapatid na talagang committed sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pinagkakantyawan sila. Sinasabing, sigurado tanggal yan kapag hindi sumusunod. Yung nagsasabing tanggal, yun ang natatanggal. Nare-retain, nananatili yung ating mga kapatid. Yung ating kapatid na nasa, nasa London, nagtatanggalan na sa kanilang trabaho. Siyempre, Asian race sila. Medyo may mga diskriminasyon doon. Alam nila na talagang una silang tatamaan. Pero sila'y matapat sa pagbibigay ng kanilang 10 bahagi tandog. Nagtitiwala sila sa ating mahal na Panginoon na sa pagbibigay, ang sabi nga, maminamahal, it is more blessed to give than to receive. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Alam niyo, maminamahal, nagkaroon na ng tanggalan. 2 na lang sila natitira. Nagtiwala siya sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, ako'y anak mo, mahal na Panginoon. Alam ko, hindi mo ako pababayaan. Nagpa-pre-request sa ating beloved pastor, sa mga manggagawa, sa mga beloved babies, sa ating beloved parents in the Lord. Nakarating sa ating lahat, paminamahal. Kaya pasa-pasa ang mga pre-request pag nakarating sa amin. Ipinagpipri ng lahat yan, iniluluhod yan. Kahit talagang nakasakay pa sa sasakyan yan, nagtatravel, ihihinto yan, ipanalangin lang inyong pre-request ninyo. Pagkatapos yan, maminamahal, magulat tayo, sabi ng ating minamahal na kapatid, salamat sa Diyos, salamat sa mahal na Panginoon, Kuya, natanggal yung kasama ko, ako na lang ang pinananatili. Buhay ang Diyos! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Committed itong mga kapatid natin na ito nang sabi nila, mahal na Panginoon, pagbibigyan mo ako ng tsansa na makapagtrabaho abroad, makatulong ako sa gawain mo, ako'y makatulong sa pagbibigay para manatili, makatayo ang ating banal na iglesia. Ginagawa ng ating mga kapatid na ito, maminamahal, kahit sa kalit-liitang proyekto ng ating gawain dito sa San Carlos Outreach, kabahagi sila palagi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, pagpalain silang lubos ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi rito sa versikulo 5, pangatlo, maminamahal, hallelujah, ihabilin mo ang iyong lakad. Kaya sabi ko kanina, yung commitment ay habilin. Ibig sabihin, maminamahal, medyo malalim na Tagalog yun. Medyo ang alam ko, ginagamit ito pag namamatay na yung tao, maraming ihabilin. Pero ang words na ginagamit dito sa Tagalog, ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon. Tumiwala ka rin naman sa Kanya at Kanyang pangyayarihin. Pangyayarihin sa English, maminamahal, and He shall bring it to pass. Ibig sabihin, lahat ng dinidesire ng puso mo, lahat ng pinagpipray mo, na alam mo kalooban ng Diyos, hindi kalooban mo, hindi kalooban ng tao, hindi kalooban ng ating isip. Amen? Amen? Papatnubayan at sasamahan ka ng mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isang hindi ko malimut-limutang patotoo ng ating kamang gagawa diyan sa Trento. Pagitan po yan ng Davao at Butuan. Mayroon daw po tayo diyang isang pamilyang manggagawa, maminamahal, na yung kanyang asawa ay kanyang pinag-aral. Pinag-aral, maminamahal, ng kolehiyo, nakapagtapos ng 4 na taon sa loob ng pastoral. At nung ito po ay nakapagtapos, maminamahal, nakipagkontrata sa labas. At nakakita na ng magandang trabaho. Sa kanilang pagpaninilbihan bilang mga manggagawa, nagkaroon sila ng sariling tricycle, nagkaroon sila ng mga masasakyan, papunta sa mga Bible study, pinapagamit nila. At tiyempo pala na binilang na nila, mga ilang araw na lang, ay laalis na sila sa pastoral at lilipat na sila doon sa bahay na kanilang titirahan, na kanila palang hinahanda dahil graduate na yung kanyang asawa ng 4-year course at mayroon ng marangal at magandang trabaho. At ready na lahat, maminamahal, ngunit isang araw may nanaginip na mga kapwa nila manggagawa. Ang sabi, maminamahal, doon sa kanilang kapwa manggagawa, Kuya, nananaginip ako, huwag na kayong tumuloy na lumabas dahil mayroong mangyayari. Binabaliwala niya. Pangalawa, nanaginip na naman, iba na naman ang nanaginip, tagalabas na.
Sabi doon, kuya, kasi preacher itong asawa. Kuya, hindi ka talaga pwedeng lumabas dahil may nanaginip, mamamatay ka. Una, may mangyayari. Pangalawa, mamamatay ka. Pangatlo, maminamahal na naginip na naman. Mayroon talagang ginamit para kumbinsihin itong ating mga kapatid na ito. At habang ito'y kinakausap, maminamahal, ang sabi, hindi na talaga mapipigil ang aming desisyon. Aming desisyon, hindi desisyon ng Diyos. Hindi kasi itong mga kapatid natin ito committed talaga sa mahal na Panginoon. Dahil kapag ikaw ay committed, experience na namin, maminamahal, ako'y may 2 kursong natapos, binabaliwala. Dahil ako'y tinawag bilang manggagawa. Malayo ako sa aking pamilya dahil ang aking katawagan maging katuwang ng ating dearly beloved parents in the Lord. Mga beloved babies sa pangangasiwa ng mga napakaraming tupa katulad ninyo. Ay wala akong magagawa, talagang kinakailangan kong sundin. Alam niyo maminamahal sa madaling salita. Kinabukasan, aalis na. Aalis na ang mag-asawa. Nakapack up na, ready na lahat. Kinabukasan, may pumasok na si Raulo. Pumasok, habang nagpupuri sila, may daladalang kutsilyo, sinaksak dun sa puso mismo. Ang preacher, patay, karakadaka. Tingnan niyo maminamahal, ganun magmahal ang Diyos. Binibigyan ng babala, binibigyan ng paalaala. Talagang tayo'y pinangungusapan dahil maminamahal, hindi tayo basta-bastang binili lamang ng dugo ng tupa, dugo ng kambing, dugo ng mga hayop, dugo ng mahal na Diyos na nagkatawang tao, alang-alang sa iyo at sa akin. Kaya kapag ikaw ay tinawag bilang mananampalataya, mang-aawit, manunugtog, helps of the church, manggagawa ng mahal na Panginoon, think it million, billion, trillion times. Kung ikaw ba talaga'y committed sa katawagan na yan, baka ikaw at ako ay mapapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag ito maminamahal. Ihabilin, iukol, ibig sabihin, talagang igugugol mo na lang ang iyong buhay, ang iyong mga pagsasagawa. Dahil bakit maminamahal? Yung ating mahal na pastor, abogado yun eh. Bakit pinagpala ang ministeryong ito? Ang mga abogado nakikinig na lang sa kanya. Amen. Amen. Ang mga huwis, ang presidente, lahat ng mga senador, lahat ng mga namimumuno sa ating bansa, nakikinig sa mga man of God, sa mga ngaral ng ating mahal na Panginoon. Amen. Pinakikinggan ang mga salita ng Diyos. Dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, ano daw ang ipagmamalaki ng tao kung maakin man niya ang buong kayamanan ng sanlibutan, ngunit ang kanyang kaluluwa ibulit sa dagat-dagatang apoy. Amen? Amen? Kaya, grabe maminamahal, kinakailangan po nating, hallelujah, ihabilin ang ating mga lakad, yung iukol po natin ang ating pagtitiwala, hallelujah, dahil ito daw po maminamahal ang ating, hallelujah, atin pong pakipagtipan nung ating tinanggap si Kristo na ating tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay, hallelujah, committed tayo after baptism in Jesus' name, we are not of our own. Tayo na ngayon ay pag-aari na ng mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka na nabubuhay sa sarili mo. Amen. May katawagan tayo. Oo. Pag tayo po ay uuwi na sa atin, maging invisible church na, nagdi-disperse na ang gawain, tapos na ang Miyerkules, ang Biyernes at Linggo, nagkanya-kanya tayo, tawag doon ay invisible church na. Talagang naghahanap buhay tayo, nagtatrabaho tayo, talagang nagninegosyo tayo, o talagang para tayo mabuhay. Pero maminamahal, yung ating pinag-usapan ditong commitment, ay yung iyong tungkulin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo bilang mananampalataya, bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang helps of the church, bilang manggagawa ng mahal na Panginoon. Ito ang ating pinag-uusapan dito. Committed tayo. Amen. Amen. Hindi tayo dito maminamahal
kunwa-kunwarian lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pang-apat po dito, sinabi po ng versikulo 5, sinabi rito, rest in the Lord and wait patiently for Him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Ito mga minamahal, sinabi rito, hallelujah, ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang mabalisa nang dahil sa Kanya na gumiginhawa sa kanilang lakad dahil sa lalaki na nagpapangyari ng mga masasamang katha. Ito mga minamahal, talagang sa ating buhay, sa araw-araw, hindi maiiwasan. Kaya nga, papunta ka pala ng gawain, pag nakabarong ka na, sabihin, magkakasal na naman si brother. Amen. Mag-aabay na naman ang kasal dahil nakabarong. Amen. Nakaputi na naman ang mga awit. Ang mga Kristiyano, nakaputi na naman, ay pupunta na naman, hallelujah, sa kanilang opisina. Kung ano-anong mga kantyaw na sinasabi. Amen. Amen. Subalit ang sabi ng Biblia, papayapain mo ang iyong isip, ang iyong puso. Mga tao lang yung nagsasabi na yan. Ang iyong pinag-aalayan, ang iyong paglilingkod ay Diyos na mga Diyos, Hari na mga Hari, Panginoon na mga Panginoon. Amen? Na siya ang magbibigay ganti sa lahat ng ating ginagawa. May gantimpala tayong nakalaan. Amen? Amen? Praise the Lord! Yan nung Biyernes pa minamahal, walang halos gumagalaw sa buong mundo dahil patay daw ng Diyos nila. Lagi na lang namamatay taon-taon ng Diyos nila. I'm sorry to the beloved new ones. Ang Diyos po ay hindi na namamatay. Namatay lang siya 3 hours doon, maminamahal doon sa 3 days, doon sa nung inilibing siya, nung ipinako sa krus. Yan ay pagpapatunay ng kanyang humanity. Yan ay pagpapatunay ng kanyang pagkakatawang tao. Amen. Pero hindi nangangahulugan na nandun siya sa libingan, patay na siya. Bakit? Ang Diyos ay espiritu, kailangan siyang sambahin sa espiritu at katotohanan. Yung laman ng tao, yun lang ang ipinapakita na doon, na ang tao kapag namamatay, ililibing talaga. Amen. Pero ang kanyang kaluluwa, andun lang, maminamahal sa kanyang trono. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At ngayon nga, siniselebrate ng Resurrection Day daw ngayon, maminamahal. Ibig sabihin, siniselebrate natin ang pagkabuhay muli ng ating mahal na Panginoon. Pero sa totoo lang sa mga Kristiyanong tunay, hindi na namamatay ang mahal na Panginoon. Buhay na buhay siya. Saan? Nasa puso mo. Nandiyan nananahan sa iyo, lalo na kapag bumababa ang banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ginagawa tayong paging banal. Nagiging holy tayo kapag bumababa ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Di ba humihiyaw ka? Sumisigaw ka? Parang gusto mo na, mahal na Panginoon, rapture na! Bakit? Cleanse na cleanse ka. Malinis na malinis ka kapag bumababa ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yun ang ibig sabihin. Maging payapa tayo. Amen. Praise the Lord. Ang mga tinawag bilang mananampalataya, bilang mga awit, bilang mga elders of the church, mga pastoral worker, na walang kapayapaan sa kasalukuyan, maminamahal, hindi sila committed sa Diyos na tumawag sa kanila. Committed sila sa kanilang sariling pangunawa at kaisipan. Yan ang katotohanan. Masakit man, pero talagang atin pong i-digest ng mainam itong araling ito upang maunawaan natin, maminamahal, saan ba talaga natin ilalagay ang ating mga sarili. Palakpakan muna natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 16, verses 3 up to 4. Basa. Praise God. Ito na po tayo sa pang-5. Amen. Sa aklat ng mga kawikan, Kabanata 16, ang talata 3 at 4. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Ginawa ng Panginoon ang bawat bagay na ukol sa kanyang sariling wakas, oo, pati ng masama na ukol sa kaarawan ng kasamaan. O, tingnan niyo maminamahal. Iukol. Dito na po yung i-commit. Maminamahal. Amen. At dito sa Proverbs, talagang ginamit po yung word na iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa.
Commit thy works unto Him. Sinabi rito, commit thy works unto Him and thy thoughts. Di ba napag-usapan natin yung thought dito? Sino nakaalala? Sino nakaalala doon sa ating pinag-aralan? Linggo yun, yung thought. Yung ipinapaliwanag sa atin na dinadaya natin yung ating pong mga thought, yung mga inner na, kumbaga sa nagpapakita ng maayos sa harap-harapan pero talikuran yung mata sulirap. Hindi nakakatingin ng diretsuhan. Amen? Amen? Talagang makikita mo na pagtitingin sa'yo, sulirap yung mata, nagsalubong. Amen? Amen? Praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Atin pong intindihin ito, maminamahal. Ang sabi rito, lahat ng ating mga gawa ay kailangan din naman nating iukol sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ginawa ng Panginoon ang bawat bagay na ukol sa kanyang sariling wakas. Oo, pati ang masama na ukol sa kaarawan ng kasamaan. Yun yung binigay ko sa inyong patutuo kanina. Ipinahabili na ng ating mahal na Panginoon. Kinausap na. 3 times kinausap yung worker na nabaliwala yung kaniyang hinahanda. Nalalabas, magtrabaho ang asawang babae, mamuhay na may karangyaan, hindi na nakalabas, sa pastoral pa lang, patay na, ibinurol na, saan ngayon ang kanyang pagsisikap. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya ang sabi ko sa inyo, maminamahal, think it over and over again. Amen. Talagang isang Kernel, maminamahal. Alala ko, si Kernel Casires. Pinagaling sa kanyang karamdamang vertigo. Alam niyo yung karamdamang vertigo? Nawawala ka sa balanse. Hindi ka makalakad na walang aalalay sa'yo. Tatagilid ka maglakad dahil wala ka sa balanse. Nung lumapit sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ito inilihas ng ating dearly beloved pastor. Kasama sila Brother Lori Ejercito. Maminamahal, magbarkada ito. Abay, nagmungkahi, mahal na pastor, beloved Mama Dear, beloved assistant pastor. Gagawa tayo ng secretary, gagawa tayo ng treasurer, gagawa tayo kung ano-ano. Ang sabi ng mahal na pastor, bakit kayo ba ang pastor? Kayo ba ang tinawag ng mahal na Panginoon para pagpapastoran kayo o ang mga tupa? Ang sabi po ng dalawa, hindi po mahal na pastor para malalaman po namin yung in and out, ano nang nangyari sa loob ng iglesia. Ang sabi ng mahal na pastor, wala na kayong karapatan doon. Hindi na ninyo pwedeng pakialaman yan. Huwag na huwag kayong mag-isip, ni mag-isip man lamang. Isa sa puso yan. Talagang that is against the will of God. Ang sabi ng ating mahal na pastor, itigil ninyo yan. Wala, hindi pwedeng pagbigyan yung inyong gusto. Mag-ayuno ka, mag-fasting ka para mawala yung kaisipan na yan na masama sa'yo. Patuloy ang kanyang paglilikom. Naging dalawa na sila, Lori. Si Brother Lori, si Ejercito, nakalimutan ko yung apelido, basta Ejercito, na may sakit sa puso. May sakit sa puso, maminamahal na talagang grabe na talaga, dying. Tapos nung mabautismuhan, nung krusada natin, mahabang krusada, 37 nights, inaabot pa maminamahal ng 3 buwan. Amen? May krusada 3 buwan, sunod-sunuran doon sila, Kernel Casiris at saka sila Lori Ejercito. Alam niyo maminamahal, nang dahil sa kanilang ginagawa na yan, binalaan sila ng mahal na pastor. Kapag magpatuloy kayo, hindi lang babalik ang vertigo. Hindi lang babalik ang karamdaman ninyo sa puso, sakit sa puso. Hindi lang babalik ang anumang karamdaman na pinagaling na malapay sa atin. Imbis na kaglalakad tayo, baka lumpuin tayo. Amen. Imbis wala tayong cancer, baka sigit pa sa cancer ang karamdaman na atin pong makakamit. So ang nangyari, maminamahal, hindi nakinig itong dalawa. Pinagpatuloy. Kami, maminamahal, inuutusan palagi ng mahal na pastor, beloved Mama Dear. Dinidikita namin at inobserbahan ang kanilang mga lakad at kanilang mga ginagawa dahil nagbabahay-bahay sila kung anong mga pinagagawa, maminamahal.
Bakit? Ang sabi ng mga pastor, they are not committed as a genuine and real member of this Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagsisik sila, may minamahalang offices, nagsisik sila nang ilalagay ang kanilang mga sarili kung saan-saan, nagalit ang mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, ang ginawa, nangyari, kung saan-saan na dumadalo, hindi na dumadalo sa central, dumadalo na sa mga outstation natin, nabalitaan na lang namin, parihong nalumpo yung dalawang matanda na hindi na nakakilos at sila, ito na po ang nagdadala sa kanila doon sa hukay, doon sa kamatayan. Mayroon ba tayong itatago sa mahal na Panginoon? We cannot kick against the pricks. We cannot war against God. Amen? Hindi natin pwedeng makipaglaban sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga itinalaga, sa kanilang mga hallelujah, helps, sa kanilang mga inilalagay para tayo pangasiwaan. Kinakailangan sumunod tayo dahil nangyari na kay Miriam, kapatid mismo ni Moses. Nasabi ni Miriam, bakit si Moses lang ba ang pwedeng makipag-usap sa Diyos? Hindi ba pwede ako makipag-usap sa mahal na Panginoon? Ngunit maliwanag ang Biblia, pareho tayong kinakausap ng mahal na Panginoon. Pero mayroong itinalaga ang Diyos ng mga mangangaral. Naalala ninyo yung mensahe ng ating beloved Minister Willie James Almeida Jr.? We give due honor, double honor. Amen? Doon sa mga naghasik ng salita ng Diyos, doon sa mga nangasiwa sa atin, doon sa ating mahal na pastor, sa mga beloved family nila, sa kanilang mga itinalaga, kinakailangan sundin natin ito, sundin natin sila, dahil sila ang pawang nagpapagal sa inyong mga kaluluwa, araw at gabi. Ipinanalangin kayo, ipinagpupuri kayo sa mahal na Panginoon, naiingatan lahat ng inyong mga lakad, papatnubayan sa lahat ng oras, pagpalain ang lahat ng hipoy ng inyong mga kamay, lalo na po ikay naging matapat. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Everybody shout, praise the Lord. Gawin mo mang araw ang gabi, gawin mo mang gabi ang araw. Kapag hindi ka committed sa mahal na Panginoon, wala kang patutunguhan. Wala kang pagkakaiba dito sa second na nilalagay ko. Dito sa John chapter 8 verse 34. Pakibasa po ang talatang yan. At ang Romans chapter 1 verse 32. Kindly po. Dito po sa aklat ng 1, Kabanata 8, talata po 34, ito po sinasabi, sinagot sila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Amen. Romans chapter 1 verse 32. Amen. Ganito pagkasabi. Na bagamat nalalaman nila ang kautusan ng Diyos, na ang mga nagsisagawa ng gayong mga bagay ay mga karapat-dapat sa kamatayan, ay hindi lamang gayon ang ginagawa, kundi naman pinapayagan ang mga nagsisigawa ng mga iyon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Are we still entangled, committed as sinners? Hindi na po, di ba? Amen? Yung ating binasang talata, ang sabi ng ating malapay, lahat daw po ng alipin ng kasalanan, mananatili sa pagiging makasalanan. Wala siyang pakikinggan. Siyang pastor sa sarili niya. Siyang masusunod sa sarili niya. Hindi siya sumusunod sa mga ipinapangaral sa kanila, sa mga nangangaral sa kanila. Wala na siyang pinakikinggan. Tawag pa nga dyan, reprobate. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi rito, yung sinabi ng Romans chapter 1 verse 32, lahat ng mga kasalanan magbuhat po sa verse 18, 19, 20 hanggang 31. Lahat daw po ng gumagawa noon, nagsamba ka sa Diyos-Diyosan, hindi. Ngunit ikaw ay lumalabag sa mga kautusan. There are more than 29 na mga nilalabag yan. Na ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay mananatiling makasalanan, committed ka as makasalanan. Tayo na po'y hinugasan ng banal na dugo ng ating mahal na Panginoon. After baptism, you are a new creature. Amen.
bago ka ng nilalang. Pagbangon mo, pag-ahon mo, halos sa tubig, iniwan mo ang lahat mong mga kasalanan sa tubig. Pag-ahon mo, bago ka ng nilalang. Bakit mo pa ngayon uugaliin yung sinabi, yung binasa ng Romans chapter 1 verse 18 up to 32. Pinapalitan mo ang Diyos. Nagiging Diyos-Diyusan. Amen. At nakakatawa kagabi, hinahanap ko yung ating programa. Programa lang ng ating dambuhalang relihiyon, ng ating nakikita. At talagang natatawa ka. Naglalantad na talaga sila ng kanilang baho ngayon. Nakalagay na, Jesuit order. Grabe. Nung buhay pang aking beloved sweetheart, Sister Mariles, ang sabi niya, di mo ba alam, sweetheart? Sabi ko, alin? Na yung mga matataas na may katungkulan, yung mga pumupunta sa Papa ng Roma, huwag masaktan yung ating mga bisitang, mga nasa dambuhala pang relihiyon. I just want to open your mind. Alam niyo, maminamahal, they are black Jesuit. Yung mga Jesuita na talagang grabe talaga ang kanilang dala dito sa Pilipinas. They have two piece, may dalawa silang mukha. Akala mo, cardinal pala sa, ayun. Sabi nga ni Pangulong Duterte, may mga number 1, number 2, number 3 yan, nakatira pa sa mga napakaganda at napakagagarang mga subdivision diyan sa Parañaque. Talagang nasa mga condominium pa. Amen? Hindi tayo nagbubulaslas sa kanilang mga baho. Ngunit, ito po minamahal ay pag-i-elaborate doon sa mga gumagawa na sa kasalukuyan, ayaw talagang pasakop sa kalooban ng mahal na Panginoon. Pilit talagang pumipiglas. Amen. Pilit talagang magsasarili ng kanyang landas. Amen. Ibig talaga maminamahal na magpapakitang gilas sa madaling salita. Amen. Amen. Abay, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Amen. Tila matuwid, maganda sa paningin ng tao, pero sa dulo pala, hukay na nag-abang, ibulid sa dagat-dagatang apoy. Ang impyerno at ang uday, ang naglagablab na apoy ay hindi namamatay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. We are not slaves, amen, of sin, amen. Hindi na po tayo alipin ng kasalanan. Hindi po tayo committed as sinners, amen. Amen. We are born again Christian. Ipinanganak muli ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ngayon nga, as well celebrated as the rising Savior, the resurrection of the dead, ito nga yung araw na ito, amen, amen, yun ang pagkakaalam natin, pero matagal na tayong nag-resurrect, amen. Nung tayo binautismon sa tubig sa pangalan ni Jesus, pag-ahon natin, bago na tayong nilalang noon, kasama na tayo sa ipinako ng mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Hindi yun taon-taon ipako ka dahil sa katigasan ng ulo mo, katigasan ng ulo natin. Kailangan tayo maging masunurin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ina niyo maminamahal. Nangyari sa akin yun. Sabi ng ating beloved Mama Dear, anak, sumubra na sa langit ang kayabangan mo. Yung grabe ang iyong pride, grabe ang iyong ego, sabi na sa akin. Dahil nung araw, hindi talaga nila ako mapasuko. Sabi ng ating beloved Mama Dear, my beloved auntie, sabi niya, iwanan mo yung trabaho mo sa Angeles, kahit magkano pa, kahit million pa, kahit billion pa ang kinikita mo. Iwanan mo yan, mag full time ka. Dito, sumama ka na, ibigay mo na ang buhay mo sa gawain mahal na Panginoon. Sabi ko, isip-isip ko, ante, sabi ko, pwede naman akong tumulong sa gawain. Kumikita naman ako, 100,000. Makatulong ako, makapagdala pa ako ng kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon. Sabi na, hindi yan ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ang kalooban ng Diyos, pumasok ka
Samahan mo kami rito sa loob ng pastoral. Gawin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi lang kayamanan ang ibibigay sa iyo. Langit at buhay na walang hanggan pa. Matigas lang ang ulo natin. Patuloy ako. Umuwi ako ng Angeles dahil may apartment akong tinitirhan. May sarili akong buhay. Kung gusto kong mag-happy-happy, wala makakapagpigil sa akin. Sige. Isang araw, maminamahal, nakabisiklita ako. Nagbibisiklita ako. Tuwang-tuwa, nagpupuri pa. Nagpupuri. Nandun yung pagtanggi sa sinabi ng mahal na pastor, Beloved Mama Dear. Sa kabila ng nanaginip ako, busis mismo ng mahal na Panginoon, sabi ng busis, pumunta ka, manatili ka sa bundok na nakatayo dyan sa silangan at tulungan mo, mangalaga ka ng mga tupa. 2 beses ako nanaginip. Ang pangalawa kong panaginip, nag-harvest na ako. Nag-harvest na ako ng palay. Kasama yung 2 kong kapatid na babae. Sister Nini, asawa nating beloved, ordained preacher, Andy Binyas, ang aking mahal na kapatid na si Sister Inday Nier Salino, anak naman nating prayer warrior na si Brother Jojo Salino. Nakita ko, nagtatabas kami naggagapas kami ng palay. Hinog na yung palay. Pero, matigas ang ulo. Sarili ang nasusunod. Puri-puri ako, nakabisiklita. Mahilig ako sa bisiklita nung araw. Bisiklita, pagbungad ko ng ganun, humaharurot na saraw sa harapan ko. Grabe talagang lakas dahil pababa ng tulay, yung tulay ng Abacan Bridge, ng pagitan ng Angeles at Balibago. Pag ganyan ko, sunganga na ako, napakabilis. Doon ako nagising sa ospital. Kasama yung uncle kong Amerikano at ang pinsan ko na nandiyan ngayon sa Australia, si Ate Mindy Flores. Habang nandun ako, sabi ng doktor, hindi pwedeng ilabas ito dahil nagpupumilit ako nung ako'y magkamalay. Sabi ko, ilabas din ako dito. Hindi ako karapat-dapat dito. Mamamatay ako kapag nandito ako sa ospital. Kagaya nung narinig ninyo kanina, napatuto ng ating beloved elder. Dahil sa mga Kristiyanong tunay, ang ospital, maminamahal, ay para lang sa mga walang pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tinahi yung mata ko. Dahil yung mata ko, kamunti ko mabulag. Ang ulo ko, ang daming stitches, 5 hanggang 5 stitches. Para akong nakabulaklak dito. Pilit akong nagpumiglas na ilabas. Sabi ko sa uncle kong Amerikano, ilabas ako. Pumirma ka, mamamatay ako, mamamatay. Wala kayong pananagutan. Basta pirmahan ninyo yung Weaver. Pupunta ako, overnight, pumunta ako sa ating gawain doon sa Novaliches. Yung ating pinagdadausan ng gawain ngayon. Sakay ako ng rabbit, Philippine rabbit. Nagtalokbong lang ako ng tuwalya para hindi mahanginan. Pagdating doon, nagulat ang ating beloved Mama Dear, ating assistant pastor, my beloved auntie. Sabi niya, anong nangyari sa'yo? Iyak ng iyak. Nakita ng mahal na pastor, sabi ng mahal na pastor, sinabi ko na. Di ba sinabi ko na ibigay ang buhay? Ayan, kailangan talagang maranasan mo yan, sabi ng mahal na pastor. Nandun ako sa sala. Overnight yon, yung sala, ginagawang pulpito yon pag overnight. Baliktad kasi yung aming overnight, doon kami sa sala ng mahal na pastor, beloved Mama Dear, yung pinagpurihan nila. Pero pag Sunday at Wednesday, doon kami sa kabila. Doon sa yung ginagamit natin ngayon. Sa madaling salita, ang pananampalataya ko, ang sabi ko, mahal na Panginoon, makarating ako sa pastoral, buhay ako. Pero kapag manatili ako sa ospital, patay ako. Nung ako'y dinala doon, maminamahal, sarili ko, sumakay ako, talagang nagsumikap ako. Pagdating ko roon, hindi ko alam kung ako'y nakarating na. Pagdating doon, nilihans ako ng ating dearly beloved Mama Dear. Beloved ordained preacher Rafael Blanco. Nilihans nila ako. Nakatulog ako magdamag, wala akong alam na may overnight prayer. Ang sabi ng doktor, paglalabas ako ng ospital, patay ako dahil lulubo yung aking ulo. Mahanginan. Dahil ang daming sugat, ulo pa, mata ko, talagang kamuntik mabulag. Ngunit ang Diyos ay Diyos ng mga Diyos. Dahil hindi tayo sumusunod, hindi pa tayo committed sa mahal na Panginoon, sarili pa tayo, nagsasarili pa, dunong, lahat ng kakayahan, kaya, eto na ngayon, di umabot sa sukdulan. Kinabukasan, after overnight, maminamahal, pakiramdam ko sa aking sarili, sabi ko,
Ang gaan-gaan. Bumangon ako. Ang sabi ng aking beloved auntie, huwag kang bumangon, manatili ka lang diyan. Anong gusto mo? Anong gusto mong kainin? Sabi ko, kailangan ko lang ng soup. Sabaw lang kailangan ko. Dahil hindi pa ako pwedeng kumain ng hard kasi baka mamaya lalong lulubo yung ulo ko. Ang sabi ng doktor, mamamatay ako, magtatagal ako sa ospital. Pero nung nanon ako sa pastoral na nanatili, wala pang 1 linggo, hindi man lang lumubo ang ulo ko, wala man lang nangyayari sa akin. After 1 week, kugang na lang, kugang. Sa Bisaya, kugang. yung dinadaanan ng tahi, dinadaanan yung scars, o yung mga dinadaanan na lang, yun na lang, 1 week lang maminamahal, 1 linggo lang. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, wala akong magagawa, hindi talaga ako makatakas. Sige, ibibigay ko na ang aking buhay. Talikuran ko ang 100,000 na aking kinikita. Talikuran ko ang aking propesyon. Talikuran ko ang aking mga magulang. Susundin kita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mula noon, ikinumit ko ang aking sarili, mamatay mabuhay. Nasa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon for 35 years. Pinagpala ako dahil 35 years na ngayon dito sa San Carlos. Ibig sabihin kung gaano kayo katagal na may gawain dito, ganon din katagal ang aking pananampalataya at pananatili sa ministeryong ito. Mayroon akong AIDS, maminamahal, syphilis nung araw. Pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Mag-isip pa ba ako ng iba? Sabi ni Apostle Paul, last 2 verses, yung commitment ni Apostle Paul dito sa 1 Corinthians chapter 9, verses 17 up to 23. Dahan-dahan nating basahin at ang huling talata ay 2 Timothy chapter 1 verse 11 up to 14. Pakihanda po yang ating sinabing mga talata. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanata po ay 9, talata 17 hanggang 23. Ito pong sinasabi, sapagkat kung ito'y gawin ko sa aking sariling kalooban, ay may gantimpala ako. Ngunit kung hindi sa aking sariling kalooban, ay mayroon akong isang pamamahala na ipinagkatiwala sa akin. Ano nga kaya ang aking gantimpala? Na pagka ipinangangaral ko ang ebanghelyo, ay ang ebanghelyo ay maging walang bayad, upang huwag kong gamiting lubos ang aking karapatan sa ebanghelyo. Sapagkat bagaman ako ay malaya sa lahat ng mga tao, ay napaalipin ako sa lahat, upang ako'y makahikayat ng lalong marami. At sa mga Hudyo, ako'y nag-aring tulad sa Hudyo, upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Sa mga nasa ilalim ng kautusan, ay gaya ng nasa ilalim ng kautusan. Bagaman wala ako sa ilalim ng kautusan, upang mahikayat ang mga nasa ilalim ng kautusan. Sa mga walang kautusan, ay tulad sa walang kautusan. Bagaman hindi ako walang kautusan sa Diyos, kundi nasa ilalim ng kautusan ni Kristo, upang mahikayat ko ang mga walang kautusan. Sa mga mahihina, ako'y nag-aring mahina, upang mahikayat ko ang mahihina. Sa lahat ng mga bagay ay nakibagay ako sa lahat ng mga tao, upang sa lahat ng mga paraan ay mailigtas ko ang ilan. At ginawa ko ang lahat ng mga bagay dahil sa Ebanghelyo, upang ako'y makasamang makabahagi nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang genuine na commitment. Binigay mismo na halimbawa ni Apostol Pablo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, dahil sa tayo po ngayon ay mga tunay na mga Kristiyano na, nagtitiwala, sumusunod sa mahal na Panginoon, oo na lang at hindi, ang ating sinusunod, ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Romans, chapter 12, verse 1, you are over and above the law of sin and death. Grabe. Si Apostle Paul pala maminamahal. Kaya sabi niya, sa mga Hudyo, ako'y naging Hudyo. Sa mga alipin, ako'y naging alipin. Sa mga lahat ng uri ng mga tao sa buong mundo, nakikibagay ako. Huwag gamitin ang bersikulong ito na kapag nagpalo up kayo doon na tutungga ka rin. Walang sinabi dito. Kung sinabi rin na nakita, naririnig mo yung kapitbahay na binubunga mo, nagmumura ka pa rin. Nagmumura ka rin. Hindi po yung ibig sabihin doon ni Apostol Pablo. Ang sinabi ni Apostol Pablo, natuto siyang makikibagay sa lahat ng tao, sa kanyang mga inaaralan, sa kanyang mga tinuturuan. Amen. Nakikibagay siya. Amen.
Mayroon siyang mga mabubuting ginagawa. Di baling puro mabubuting ginagawa niya. Hallelujah. Nagawa niya ng mabuti. Ang lahat. Amen. Huwag lang siyang manghimasok na kanyang i-oppress yung kanyang mga kakausap o nakakausap. Yun ang sinabi naman ng pastor, beloved Mama Dear. Ang sabi, ipinagbibilin sa amin, di baling maagrabyado kayo mga anak. Huwag lang kayong mga agrabyado. Di bali daw maagrabyado kami. Kaming napuro ang totoo. Huwag lang kaming mga agrabyado. Anong mga agrabyado na yan? Yun ang, you are abusing your authority. Amen. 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 Dito pa naman sa atin, sa Pangasinan, sabihin ko ng atin, sabi nga ni Apostol Pablo, nakikibagay ako. Hindi man ako Pangasinense, pero adopted Pangasinense ako. Amen. Dahil for the last 20 years, nakasama ninyo ako, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nagsisikap, nagtitiis. Amen. Lahat ng uri, ugali ng mga mananampalataya, ating mga awit, mga manunugtog, ating mga helps, mga manggagawa, lahat maminamal pinabagayan natin. Yun ang sinabi ni Apostle Paul. Because we are committed to do so. Amen? Committed kami na kinakailangan pakibagayan kayo. Huwag namang i-oppress dahil tao rin naman kami na nasasaktan. Kung sa inyong tingin ay langgam lang kami, ang langgam ay nangangagat din. Amen? Amen? Tapakan mo ang langgam, maliliit ang langgam, tapakan mo ng tapakan, pero may pagkakataong kakagat yan. Nasasaktan ka rin. Amen? Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. 2 Timothy, pakibasa po yung last verse. 2 Timothy. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanatay 1, talatay 11 hanggang 14, ito pong sinasabi, na sa bagay na ito ay ako'y itinalaga na tagapangaral at apostol at guro. Dahil dito'y nagtiis din ako ng mga bagay na ito. Gayon may hindi ako nahihiya sapagkat nakikilala ko yaong aking sinampalatayanan. At lubos akong naniniwalang siya'y makapag-iingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw na yaon. Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magagaling na narinig mo sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Yaong mabuting bagay na pinagkatiwala sa iyo ay ingatan mo sa pamamagitan ng Espiritu Santo na nananahan sa atin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tulad ng commitment ni Apostol Pablo, yun ang ibig kong ma-adapt, maranasan, gawin ng lahat ng mga mananampalataya. Tayo man ay mga mananampalatayang ordinaryo, tayo may mga awit, tayo may mga manunugtog, tayo may mga helps, elders of the church, tayo may mga manggagawa. Amen. Amen. Ano pang sinabi ng Lucas 12, 47, 48? Too much is given, much is required. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Gusto mo pala ng langit, may mga bakong daan patungong langit. Amen. Amen. Gusto pala natin ng mga pagpapala. Hindi karakadaka pagtungtong mo sa pastoral, puro na pagpapala. Kinakailangan atin din munang paghirapan ang mga pagpapala na dumating sa atin dahil hindi tayo pantay-pantay na kasabay na naligtas at hindi tayo pantay-pantay at sabay-sabay na nagsasagawa ng ating mga tungkulin. Abay, ako ba'y magde-desire sa anumang kinalalagyan ngayon ng mga bata, mga beloved babies nila? Ay, hindi ako karapat-dapat ni sumakay, ni magsuot ng kanilang mga sapatos. Hindi ako karapat-dapat. Amen. Amen. Maaari yung kanilang makakain ko na. Yung kanilang mapupuntahan ko na. Pero hindi ko sila pwedeng pantayan at lagpasan. Amen. Amen. Praise the Lord. Because too much is given, much is required. Hindi ka pa nga karapat-dapat. Hindi ka pa nga katanggap-tanggap. Hindi mo pa nga may sasagawa yung napakasimpleng ipapagawa sa'yo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng post sa Facebook, natawa ako nung aking mabasa.
Makinig kayo, very catching ito. Last na sasabihin ko sa inyo to. Sabi nila, hindi nga makapunta sa gawain, sa church, lalong hindi makapunta sa langit. Oh, hindi nga daw makapunta dito sa gawain natin. Tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo. Ay, hindi ka rin daw makakarating sa langit. Totoo yun! Amen! Paano ka makapunta sa langit? Linggo ka lang nandito. Ayaw mong dumanas ng Miyerkules na gawain. Ayaw mong mag-overnight. Yun ang sinabi, totoo yung pinupost na yon. Sabi ko nga, paramihin mo yung post na yan. Marami sanang magsishare. Amen? Bakit daw? Ang Kristiyano, gusto natin marapture lahat? Gusto natin magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Pagkatapos ay nating dumalo sa church services, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ay hindi daw natin marating ang langit. Hindi daw natin marating ang matanggap ang buhay na walang hanggan. Kaya, be committed of yourself to God. Because He called you as sons and daughters. Sons and daughters. Heirs of eternal life. Tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Taga-inherit. Amen. Amen. Praise the Lord. Hindi basta-basta yung ating tatanggaping langit at buhay na walang hanggan. Kinakailangan nating pagsakripisyuhan. Kung committed ka na talagang tanggapin ang biyaya buhat sa ating mahal na Panginoon din, pues, sundin mo ang lahat ng inaral sa iyo. Nakakabuti yan. Kaya nga, pinagpapala ka sa kasalukuyan. Kaya pinasagana ka sa kasalukuyan. Kaya, grabe ang pagpapala na ating tinatanggap. Dahil nakikinig tayo. At yung ating pinakikinggan ay ating ginagawa. Yung ating ginagawa, pumarito tayo, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kaya tayo kayon pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Tayo pula tayo tumayo. Awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus. aking puso sana ay dumating. Ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nagkakilala kita. Hallelujah, hallelujah. Kahit na mga kasama ay layo naman ng dangin nila, kay tagan hanggang ilan pa hihintayin sa aking
Jesus na dumating. Ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko sa iyo ako may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord! Salamat pala, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Napakabait mo sa amin, hindi karapat-dapat tumawag. Ariing tunay na anak. Binigyan mo kami ng karapatan. Maging tunay na anak mo ng Panginoon. Wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ulihin ka ako ng Panginoon. Ako tinaramdaman ang banal na presensya natin, banal Panginoon. Na minamahal it as to Father is Jesus. Kabagan tayo sa hapon ito na mapatawad sa ating mga kasalanan na gawa. Paglabag, pagbibigati sa ating banal Panginoon. Hindi natin nasunod ang kanyang banal na kalooban. Nabigati natin ang kanyang banal na presensya. Hallelujah, hallelujah. Ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat, nakilala kita. Buhay ka, mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi tayo kaibig-ibig, ngunit inibig ng mahal na Panginoon. Hindi tayo karapat-dapat, ngunit minirapat ng ating Diyos. Ang kanyang banal na katawan, lumalang ng langit at lupa, iniwan ang magarang trono sa kalangitan, alang-alang sa iyo at sa akin, sa ating mga kasalanan. Nung umiyak, maminamahal ang mga kababaihan, dahil naawa sa mahal na Panginoon, ang sabi ng Diyos na nagkatawang tao sa mga kababaihan, huwag ninyo akong iiyakan. Iiyakan ninyo ang inyong mga anak at ang inyong mga sarili. Minsan naaawa tayo sa iba, ngunit hindi natin kinaawaan ang ating mga sarili, maminamahal. Ganun na lamang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ayaw ni isa sa atin ay mapahamak. Gusto ay ng ating mahal na Panginoon, baka abot sa panuntunan ng pagsisisi.
Hindi pa huli ang lahat. Sa oras na i-give up mo ang iyong ego, ang iyong pride, ang iyong ambisyon, ang iyong kagustuhan, at magpasakop ka sa mahal na Panginoon, sundin mo kanyang banal na kalooban. Right then and then, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. Luluwag ang iyong paghinga. Luluwag ang iyong pag-iisip. Ano man ang iyong kahilingan, sabi nga ng banal na kasulatan, hindi mo pa hiniling. Nandiyan na, umaabot na sa iyo ang iyong kahilingan. Masigit pa tayo, maminamahal, sa mga liryo. Masigit pa tayo sa mga bulaklak. Masigit pa tayo sa mga hayop na umuusad. Sa mga halaman, sa mga ibon. Tayo'y nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis, kanyang iniibig. Gusto niya tayo, maminamahal, ay kanyang mapakinabangan sa kanyang banal na ubasan. Ang sabi ng ating mahal na pastor, ipangaral sa buong Pilipinas na ang buong Pilipinas darating ang araw ay magiging manggagawa ng mahal na Panginoon para ipangaral ang mabuting balita sa buong mundo. Ang Pilipinas ay tuldok lamang. Ibig sabihin, kaya ka tinawag ng mahal na Panginoon dinala dito. Napakinggan mo ang aral na ito. Dahil isa ka sa gagamitin ng mahal na Panginoon para sa kanyang kapurihan, para sa kanyang katanyagan. Hindi na maglalaot. 2 years. 3 years, napakalayo na noon. Magbabalik na mahal na Panginoon. Kaya let your life, let yourself be committed unto God, unto Jesus. Mula ngayon, sundin natin ang panawagan ng mahal na Panginoon. Tayo po'y manalangin, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Baliwanag ang iyong pangungusap sa amin sa hapong ito, man na Panginoon. Anumang mayroon kami sa kasalukuyan, mga pag-aari, mga talento, mga karunungan, mga pag-aari, anuman, mahal pa Jesus, ang mayroon ng iyong mga anak, ikaw hingid na kababatid, saan mo gagamitin para sa iyong kapurihan. Kaya ako'y nagsusumamo sa hapong ito na sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida. Isinasamo ko ang lahat ng mga anak na patawarin mo kaming lahat. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, sa aming mga kanya-kanyang kasalanan na ikaw lamang higit na nakababatid, nakakaalam. Patawad po, mahal na Panginoon. Amin pong pinagsisihan ang lahat ng ito na ayaw na naming balikan. Gusto naming sumunod at magpasakop sa ibanal na kalooban. Kaya tulungan mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, matuto magpakumbaba, matutong manalig, matutong magtiwala, matuto, mahal na Panginoon Jesus, na ihabilin ang kanilang mga buhay, ang kanilang mga sarili, iukol ang kanilang mga lakad, ipagkaloob, mahal na Panginoon Jesus, ang kanilang buhay, alang-alang sa iyong banal na ebanghelyo, sa pangaral ng mabuting balita, kung sila'y gagamitin mo para magpatotoo, magbigay sa pubahagi tandog, mga katuwang namin sa mga awit, mga manunugtog, mga helps namin, mga manggagawa, bigkisin mo kami dakilang pag-ibig sa hapong ito. Wala na malapay, Jesus, may walay pa sa amin. Bagkus pagkaisahin mo ang aming puso, ang aming damdamin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang hiningang lahat. Hallelujah, hallelujah. Kiniklaim ang katugunan na aking mga dalangin sa mga pangalan ni Jesus Kristo na taga Nazaret. Ipatong ang inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ang karamdamang cancer, leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, rayuma, hallelujah, tumor, hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, sa pangalan ni Jesus, incurable sicknesses, diseases, hallelujah, doubts and unbelief, hallelujah, di mo yung kahirapan, di mo mga problema, COVID-19, hallelujah, malusaw ka na, hallelujah, sa NCR, dito sa buong bansa, maging sa buong mundo, ipakita mo pa Jesus sa iyong kapangyarihan, dito sa bansang Pilipinas, din narito ang iyong propeta, narito ang mga tunay mong mga anak, tumatalima sa iyong panawagan, sa pangalan ni Jesus,
vices be gone. In the mighty name of Jesus, pag-inom ng alak, pagsusugal, cast out, paninigarilyo, pagmumura, cast out from us in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. We claim the promise, the answers of our prayers in Jesus' mighty name, amen and amen. Three times pa minamahal, jump and shout, praise the Lord. Huwag magbibiro, ang kinin, ang katugunan ng ating mga dalangin. Lahat, walang spare. Amen. Amen. Lahat ay tutugunin na malapit in Jesus' name. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Palakpakan natin malapit sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, the word great, worthy to be praised forever and ever. Brother Noel, para po sa ating Holy Supper na. Praise God. God bless you po. We love you in the Lord. But our dear Jesus loves you more. Purihin natin mo napakabait at pinakamamalapan ng Yesu Kristo. God bless you, beloved ordained preacher, sa mensahe ng kaligtasan. Inyo pong dinala. Dabang ipinamamahagi ang katas ng ubas at ang tinapay mga minamahal ko. Patuloy tayo makipag-ugnay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong siyasatin ating pong masal. At tiyakin po natin mga minamahal ko na tayo po'y karapat-dapat sumalo. That we're worthy to partake, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating Holy Supper na ito. Pagsisihan natin mga kasalanan. Kung mayroon mang puot, mga minamahal ko, hallelujah, na nananahan pa sa ating mga puso, iwaksi po natin. Lumalapit, ibigay, isuko ang lahat sa ating pinakamamahal ko sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nagkamali ko, o aking Ay, nagkakatawa
pinagkakapan ko, o aking Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dumating na naman mga minamahal kong takdang araw. Sa tuwing sumasapit ang unang linggo ng bagong buwan mga minamahal, ay ating pong isinasagawa ang tinatawag na banal na hapunan, Holy Supper. Pero sa mga pakikipagsalo po natin mga minamahal ko, atin na po bang naalaman talaga ang tunay na kahalagahan nito? Ang banal na hapunan kailanman mga minamahal ko intended hindi puro para bilang ritual. Para sa kabatiran po ng lahat mga minamahal ko, hallelujah. Ang banal na hapunan ito'y may malaking kaugnayan sa ating kaligtasan. Nung foot washing, mga minamahal ko, naipaliwanag sa atin. Na isa sa mga alagad ng mahal na Panginoon ay tumatanggi, si Apostol Pedro. Ang sabi niya sa mahal na Panginoon, huwag mo akong hugasan, mahal na Panginoon. Never. Sapagkat ang pakiramdam ng Apostol Pedro, hindi siya karapat-dapat. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, Peter, unless I wash you, you will have no part with me. Ang sabi ng John 13 verse 8, mga minamahal. Kung hindi mo ako hahayaang hugasan ko ang iyong mga paa, ay hindi ka magkakaroon ng bahagi sa akin. The same thing na sinasabi ng mga Panginoon, na kapag hindi tayo karapat dapat sumali, at hindi natin naiintindihan ang pagsalo natin sa banal na hapunang ito, hindi ordinaryong bread, mga minamahal ko. May simbolo yan. Hindi na ordinaryong tubig yung katas ng ubas. May simbolo yan. At ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, ng aklat ng Juan, ang kabanata 6, ang talatay 56. Mga minamahal ko, o 55. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi rito, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Itaas natin ang basa sa 54. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Ito mga minamahal kong sinasabi kong may malaking kaugnayan sa ating pong mga kaligtasan. Unless you take my flesh, eat the bread na sumisimbolo ng aking katawan at inumin ang katas ng ubas na sumisimbolo ng aking dugo, wala kayong buhay, ang sabi ng mahal na Panginoon sa atin. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, manalangin tayo. Sa hapong ito mga minamahal ko, huwag nawa mga minamahal maging ordinaryo na lamang na sa tuwing sumasapit ang Holy Supper, ay atin na lamang basta kakainin ng tinapay at iinuman ng saro, nang hindi natin nalalaman ang tunay na kahulugan nito. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang sino mang umiinom ng aking dugo at kumakain ng aking laman, na sinisimbolo ng tinapay at ng katas ng ubas. Amen? Hindi literal nakakainin natin ng laman. Amen? Ang siyang, mga minamahal ko, hallelujah, may buhay na walang hanggan at ibabangon ko sa huling araw. John chapter 6 verse 55. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, manalangin tayo mga minamahal ko, hallelujah. Idalangin natin sa mahal na Panginoon, nagawin po tayong karapat-dapat. Linisin niya ang ating po mga puso. Ang mga puot, mga galit, mga binamahal ko, hallelujah, ay huwag banahan dito. Mga binamahal ko, hallelujah. Sama-sama tayong muling dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamahal na Panginoon upang gawin tayong karapat-dapat. Makisalo to partake in this Holy Supper. Upang dakilat magpala namin ang mga makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, pawin mo po, anumang puot, galit, mga
pagtatampo. Sabi po mga puso, linisin mo po ito pala Panginoon. Patawarin mo po kami sa aming lahat na mga kakakasala, mga pagkakamali, mga pagsalas. Linisin mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang lahat sa amin. Sa matamis at makirong pangalan ng ating dakilang Diyos, yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen and amen. Urihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Atin na pong ihanda, mga minamahal ko, hallelujah, ang tinapay, una sa atin na pong mga tabi at ang katas ng ubas, hallelujah, atin na pong isagawa. Ang ating pong huling hapunan, ang ating banal na hapunan, mga minamahal ko, hallelujah, sa hapong ito. Sinabi mga minamahal ko ng 1 Corinthians, unang Korinto, kabanatang 11, ang talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Kanin po natin ang tinapay na sumisimbolo ng kabanal-banalang katawan ng ating mga pinagkamamahal na Panginoon. At sa talatang 25. At gayon din naman, hinawakan ng sarong. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Drink it in remembrance of me. Hallelujah. His word, we are healed. By His word, we are healed. By His word, we are healed. And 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 by
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat sa pangunguna ng ating dakilang Diyos na atin muling naisagawa ang banal na hapunan, ang Holy Supper, mga minamahal, this time around, mga minamahal ko, naalaman natin. Amen? Nonetheless, mga minamahal ko, naunawaan po natin ang tunay na kahulugan nito, mga minamahal ko. Hallelujah. At bibigyan natin talaga ng karampatang pagpapahalaga. Amen? Amen? And we see to it na bawat pag-take po natin ng Holy Supper sa mga susunod, it will be meaningful, mga minamahal. Amen? Makahulugan at makabuluhan. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo na po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang mga mahalagang announcements, mga minamahal ko. Akin na pong yung pinagkakalubong pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating bala Panginoon. Praise the Lord, amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating bala Panginoon. Sa matagumpay na pagkandak po maminamal ating pong Holy Supper. God bless sa ating pong beloved elder brother Noel Braganza. At tayo po maminamahal ay darako sa announcement po maminamahal. Subalit bago ang lahat, sa patuloy lamang na kahabagan ng ating pinakamamalapay sa kapahintulutan lamang natin pong beloved ordained preacher ko Bubunyir. Sa dako ito ako po inapababo ng pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen! Palakpakan natin minsan ang pang ating malapay noon. Amen! Doble paggalang, pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the entire prophet of our living God. Amen. At lagi po nating inaalala, mabalturo ng isang aral na ating pong minawal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kanang pong mga beloved children, sa ating pong mga minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, ating pong nakasama sa imang po datihan man, sa mga palang hapon po sa ating lahat. At sa mga bisita na ating kasama, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At gayon din sa ating mga Facebook viewers, YouTube viewers, isang maupalang araw po sa inyong lahat. Amen. At tayo po mga minamahal ay dara ko muna sa ating pong special monthly blood offering. At ito po ay ating ginagawa buwan-buwan po mga minamahal. Amen. Sa tuwing tayo po ay magkakandak po ng Holy Supper. At napaghalaga nito mga minamahal, itong ating pong monthly blood offering. Ang tunay na diwan nito mga minamahal ay ating pong sana ay malamasabi nga ng nagkandak po sa atin ng ating pong Holy Supper. Kinakailangan ay napaghalaga na ating alam ano ang tunay na kahulugan nitong ating pagkakandak natin pong Holy Supper. Amen? Sabi nga rito mga minamahal sa Hebreo, ang kabanatay 10, ang talatay 12, talon sa 14, ngunit siya nang makapaghandog ng isa lamang hain, patungkol sa mga kasalanan, magpakailanman, ay umupo sa kanan ng Diyos. Sa 14, sapagkat sa pamagitan ng isang paghandog ay kanyang pinasakdal magpakailanman ang mga pinapagiging banal. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Napakahalaga mga minamahal nitong ating pong pagkakalob ng ating pong monthly blood offering. Amen. Ang ating mabait na Diyos, walang iba ang ating malapay ng Jesus, ay pinili niya ang magkatawang tao, 3,000 years ago, mga minamahal, mabayubay sa krus ng Kalbaryo, upang ikaw at ako ay magkaroon ng tunay na kapatawaran sa harapan ng ating pinakamamalapi noon, magkaroon ng pagkakataon ating makasama ang mapagmahal at mabait na Diyos, ang ating pinakamamalapi na Jesus sa langit, sa buhay na walang hanggan. Amen? Sabi nga nung preaching kanina ay tayo ay binili sa malaking halaga, hindi sa pamamagitan ng dugo ng anumang hayop, kundi sa pamamagitan ng dugo ng banal na Diyos na katawang tao, ating malapay ng Jesucristo. Amen? At sabi dito sa 14, sapagkat sa pamamagitan ng isang paghandog ay kanyang pinasakdal magpakilanman ang mga
pinapaging banal. At itong ating gagawin mo, minamahal ating pong monthly blood offering, ay bilang pagpapakita ito ng ating taos sa pusong pasasalamat sa ating Malapanginoon. Dahil ikaw yun at ako, ang pinag-alayan ng Malapanginoon ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Amen? Amen po ba mga minamahal? Dapat sana tayo ang mapapako sa krus ng Kalbaryo at pagbabayaran natin sa ganang ating mga sariling ang ating mga kasalanan. Na sa totoo lang sabi ng Biblia ay hindi naman talaga natin magagawa iyon. Pero ang Diyos ang gumawa. Kaya itong ating monthly blood offering, mamilong napakalaga sa paningin ng ating Malapanginoon. Tuwang-tuwa ang Malapanginoon kung bawat isa sa atin ay patuloy na ipinagkakaloob ang para sa Malapanginoon. Amen? Ulitin po natin, mamilong ito ay sumisimbolo ating tao sa pusong pasalamat, pananampalataya sa ating Malapanginoon na dahil sa Kanya tayo po ay natubos sa ating mga kasalanan. At mga minamahal, meron pong karapatang halaga po muna ating pong pinagkalob ayon sa sinabi ating pong iglesia mula sa ating malapastor hanggang sa mga extension nila. Dito po sa probinsya, actually binabaan po mga minamahal dahil sa mga magulang po, ang isa ay 50 pesos po mga minamahal. Amen. At kung hindi ako nagkamali, ang mag-asawa, 100 pesos na po, lalo kapag sila po ay narito kasama natin naglingkod sa ating Malapanginoon. At sa kanilang mga anak, ang isang anak po, maminamahal, ay 25 pesos. Kung di po ako nagkamali, maminamahal. 25 pesos isa, maminamahal. Kaya kung ang anak po, ang anak po ninyo, tatlo, 25 times 3 po, maminamahal. At anumang lumabas dyan sa inyong calculator, ay yan po ay kalugod-lugod sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ulitin po natin sa mag-asawa po, tig-isa 50 pesos po maminamahal at sa mga anak, ang isang anak po ay nakakalaga 25 pesos. Ulitin po natin mga minamahal, ito pong ating gagawin ito ay hindi upang bayaran ang Diyos. Amen? Amen po ba mga minamahal? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay binayaran niya sa krus ng Kalbaryo ating kaligtasan at walang sapat na halaga upang mabayaran yun. Subalit itong ating gagawin ay pagpapakita ng ating tao sa pusong parapalataya at kasiyahan, kagalakan, pasalamat sa Malapanginoon na ikaw at ako ay kinabagan mo pa yung tinubos sa ating mga kasalanan. Kaya magkaloob po tayo ng may kagalakan sa ating mga puso. Amen? Narito po ating pong beloved brother Janjan Aquino upang ipanalangin po yung ating po ipagkaloob natin pong monthly blood offering. Amen. Magkaisa po tayong manalangin, mga minamahal. First God, tayo manalangin, halila sa ating blood offering. First God, dakila magpapala po ng mga Diyos, ang parasala sa Panginoon ng kontingisong oras to, halila sa pagkakalupo ng aming bloodly offering. Minsan pa sa lahat ng mga kapatiran nila magbibigay, magtatapat, mga Panginoon, ibalik mo ng makalibong beses, million times, malapos na mapupala, higit pa sa kanilang mga inasan na mapupala, ipagkalupo po, at dinadalain ko rin po sa lahat ng mga kapatiran nila rin, halila, gustong magkalup, ngunit sa kawalan, sila po hindi mo makalup, bigyan mo sila mga pagkapala magagaling sa iyo, mahal Panginoon, upang sa susunod na pagbibigay ng bloodly offering, sila rin po ay makabahagi, mahal Panginoon, itong usamat dalangin namin, halila, so na Panginoon, Pastor Jesus, pray, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sacrifice of praise. Come, let
Nag-start po tayo ng alas 9 ng umaga, natapos na po tayong alas 3 ng hapon. Ngayon lamang, sumubla lamang tayong isang oras dahil natural po, mga minamahal, lalo kapag tayo nagkandak po ng ating pong Holy Supper. First Sunday of the month po, mga minamahal. Amen. At gayon din po, mga minamahal, sa Bible study na ating mga Pinoon dyan sa Barangay Tibag tuwing Tuesday po, mga minamahal, ating pong daluhan, ating pong suportahan ang bawat balagawain ng ating pinakamamahal na Pinoon para sa pamalakaya ng Ebanghelyong Kaligtasan. Marami pang mga kaluluwa ang maligtas. Siyempre, ating mamala sa buhay na hindi po natin nakasama sa paligid ng mga Pinoon. Patuloy tayong mag-share, mga minamahal, at maghayo po tayo sa ating mga katrabaho, sa ating mga kaopisina, sa ating mga kaklase. Amen. Sa ating mga kaibigan, atin po silang sharean at upang malaman nila na may Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade na handang tumugon sa kanilang pangailangan. Amen. Amen. Meron po ba tayong bisita, mga minamahal, na hindi pa po nakatanggap sa ating malapay ating pong kasama? Mayroon po, mga minamahal? Mayroon po, wala po. Marahil nakatanggap na po siguro yung iba ng mga... Wala po. Wala po. Amen? At kung wala po tayo po yung magpatuloy, kung nais po natin, mga minamahal, na magpa-counsel, may mga gumugulo sa ating isipan tungkol sa ating panampalataya sa malapay noon, huwag niyo pong hayaan yan na hindi mabigyan ng linaw upang ating patuloy maipabuhat ang ating pagpupuri sa malapay noon. Sa ating mga beloved sisters, maaari po kayong lumapit sa ating pong beloved at divine, beloved daughter, ating pong beloved ordained preacher. Diyan po sa beloved sister information, mamilo sa inyo pong likuran. At sa atin naman po mga beloved brothers, dito po sa lura ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Lumapit lamang po kayo, handa po nila kayong paglingkuran. Amen? At mga minamahal, may general meeting po ang lahat na ginagamit sa malabasan ating malapay na magmula sa ating pong minamahal na pastoral workers, elders, choir members, at sa ating pong instrumentalists. At wala po sanang uuwi agad o wala po sanang mag-excuse po, lalo na kapag hindi naman po mahalaga maminal dahil napakahalaga lagi ng ating pinag-uusapan sa ating meeting po, maminamahal. Amen? Palapakan po natin ating pinakamamalapay. Ulitin po natin sa lahat ng mga ginagamit sa malabasan ating malapay noon. Kindly po meron po tayong general meeting after ng ating pong closing prayer at after tayo po makapag-break. Amen. At patuloy lamang po tayo mga minamahal na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag po tayong magsawa mga minamahal na magpuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Dahil upang ang mundo ito mga minamahal ay pagpalain ng ating pinakamamahal, malaman nila na walang ibang kasagutan sa lahat na kinakaharap ng ating bansa, ng buong mundo, kundi si Kristo lamang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin minsan pa ang ating malapay noon. Lahat ng pinagpalas sa buong maghapon na ito, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At kung wala na po, tayo po darako na po sa ating pong closing prayer, mga minamahal. Narito po ating pong beloved brother Zaldi de Guzman upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po ay magkaisang magpasalamat sa ating pinakamamalapay noon sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa buong maghapon na ito. Amen. Maraming po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalaman pinakamamahal at Panginoon Kristo. Kami po yung nagpupurit mo pasasalamat, mahal na Panginoon, sa dakilang araw na ito, tumbuhay kalakasan namin na mapaglingkuran ka namin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pinagpalat nilingasan mo mula sa pag-MC sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuo ng iyong mga anak, na nagpapatatag ng aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Ganun din po sa special na awitin po ng aming beloved Adores Choir, sa aming mga children's choir, youth and singles choir, mahal na Panginoon. Sa special na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir, mahal na Panginoon.
ang pagkilos mo na mainam, mahal na Panginoon, siya namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod po namin sa iyo, mahal na Panginoon. Ganun po sa bahagi ng pagbibigay upang kami pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Lalo na po sa dakilang Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw, gabay salamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa aming paggunita, mahal na Panginoon, sa huling hapunan, mahal na Panginoon, na aming pag-alala sa iyong kamatayan, muling pagkabuhay upang kami magkabit ng buhay na walang hanggan sa muli mong pagkabuhay, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, naging sa bahagi, mahal na Panginoon, ng pagbibigay ng monthly blood offering, mahal na Panginoon, pagpalain mo pa lahat yung mga anak, maging sa mga webcast viewers, mahal na Panginoon, pagpalain mo po, mahal na Panginoon, nakapakinig na yung banal na salita, mahal na Panginoon. At patuloy namin dinadalangin espesyal, mahal na Panginoon, namin dinadalangin. Marsog malakas sa pangatawan, mahabang buhay pa pang pagkaloob mo po sa aming beloved in Lord, Pastor Wildy Estrada Almeida. Alang-alang sa iyong kabagaan, kailangan po namin siya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, at sa araw po muli namin pagtatagpo sa iyo upang ikaw ang po rin pasalamatan, sambahin sa Spirit at katotohanan. Sa araw po ng Miyerkules, mahal na Panginoon, pagbubulin mo kami lahat, yung mga anak, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa pansamantalang pag-iwala-hiwalay, manabang samahan mo po ang bawat isa sa amin. Ligtas na maluwalhati, paratingin mo sa kanyang patutunguhan sa kanilang mga tahanan, mahal na Panginoon, sumaamin. O Diyos, ang kapayapaan tunay, mahal na pagkagalakan sa aming puso na nagmumula sa iyo, higit sa lahat ang pag-ibig na siyang kaganapang kasaktalan ng lahat. Sa pangkalatang panalangin po namin, beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magkamayan po tayo mga minamahal. Amen. At